ko muna mute. Shoutout sa 1 viewers. Carl Bawaga, shoutout sa'yo. Morning, Philippines. Thank you so much, sir. Carl, bigyan kita moderator. Pin natin yan, yung ano natin, bisita. Bagong bisita tayo mga kawarayps natin. Carl Waga, no? Thank you so much for visiting my live. Hi, hello. Saan tayo? May metapsog. Hi, shout out. Morning. Ma'am Maribeth Alanes, Miguel, shout out po. Morning po. Stud, shout out. Good morning, Lods. Thank you so much. Stud. Thank you so much. 5 viewers, shout out. 5 viewers natin dyan. Thank you so much. Thank you for visiting my live.
At Shoe Damsak. Shoutout sa mga viewers, shoutout sa inyo po. Basta kayo. Viewers and for Damsak shoutout. Morning, mamaya ba? Thank you so much. Mamaya ba? Good morning po. Ma'am Gemma, thank you po. Salamat. For sister, maraming salamat po sa pag-ibig. Saan po? Pwede ka lahat. Alam mo ngayon, ma'am?
Share out, Chris Moto Vlog. Morning guys. Morning tol. Hi Bart. Thank you so much Bart. Please share my live guys. Pa-share ako sa live ko. Thank you so much. Chris Moto Vlog, walang kang pasok ngayon doon. Hi! Joel Di Guzman, share out. Tol Joel, sabi niya no. Chris Moto Vlog. Oy, Sir Sanisan, wow! Suword Fam, dito. Ayaw. Suword family, thank you so much guys for visiting my live. Alright. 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 Mahalo na tayo. Kasi gabi. Launa na tayo nakauwi kahapon. Kaya gabi. Dati pagluwas. Sir Joel Di Guzman. Baba na natin to si Carl na. Wala si Carl. Pin natin si Miss Chris Moto Vlog guys. Pin natin yung mga Sword family natin dyan. Tugtog eh. Like and share. Thank you Bart. Thank you so much Bart for share mo sa akin guys. Thank you so much. Thank you very much. Chris Moto Vlog, thank you so much. Shout out sa 7 viewers at 9 thumbs up. Aray ko! Marami tayo ngayon guys. Boss, Sunny Sand, morning. Sabi Tok. Double tap the screen, guys, and share. Tawag na kay Johan. 300. Tawag na kay Johan, ha? Ha? Magkano? Pag piraso, ha? Piraso.
Wow, 11 viewers. Hello, Vine. Thank you so much, Vine. Thumbs up. Thank you so much. 8 viewers. At 10 thumbs up. Thank you so much. Nice. Thank you, nice. Julieta Reyes, thank you po. Salamat po sa pagbisita. Lagi nandiyan yung sinanay sa ating live. Thank you so much. 9 viewers. Maraming thumbs up. May maisis panatis. Aray ka. Panat-panat na yung mais natin mga koray. Bye. Thank you, bye. Kasi kaya pinulit ko. Saan po? Sa dilaw, sa puti? Ha? Sa dilaw, sa puti? Dilaw. 80 lang. Ha? 80. Hello, Ma'am Shi. Mine. Salamat, Mine. Ma'am Shi. Baba ko na to si, pinatin si, diba nauna rito si Bain. Guys, yung nakapin guys, pakilap-lap po. Pakikita. Thank you so much. Mine, balutis na ako yan. Sikitan niya yung nakapin. Ay, Sir Sanisen, nandiyan ka pa pala. Sorry. Wait lang po. Next kita dito kay Bain. Diyan ka lang yung plan. Sir Sanisen, mamaya sabi kita. Mamsi, thank you so much, Mamsi. Bye, may ganun sir. Ito tayo na mais, Mamsi. Kaya ako kahapon na mais. Sa kalsada tayo. Thank you na. Ma'am Shi, salamat po sa inyong concern sa amin. Sabi kasi ni Ma'am Shi nung nakaraan,
sa kanyang live. Sabi niya, Mark, ingat ka dyan sa kalsada kasi nasa kalsada ka naghahanap ng tinda. Kasi nga. Thank you, Ma'am Shi, sa ano po, sa concern mo sa akin. Mabait yan si Ma'am Shi, guys. Mga kawaray, si Ma'am Shi, mabait po yan. Kailan niyo yung live niyan? Ano? From Forward Family, please connect Ma'am Shi Bing Kitchen. Mabait po yan. Supportive po yan, supportive. Si Ma'am Shi Bing Kitchen po guys, please connect po. Mabait po yan, mabait. 5 viewers, shout out to viewers ba? Viewers. Salamat host sa support. Thank you rin po. Sana po dito. Dito. Order lang pala natin ay. Mababalat lang po yan. Kulay. Kulay lang. Ha? Ma'am, 10 piraso po, 86. Next na nga lang po bigay ko, isang nga yan. Ito may ate, may... Ate May, Ate May. Stay dyan. Nakais na po. Nakais na mga aso. Nagalit kayo. Ito na lang. Wala din na rin. Malaman po sila. 90. Ay, wala. Ano, tayo niya malang punan yan, te. 90 na nga lang bigay ko sa'yo. Gitya punan yan. Okay, lang. 45, magpas na to. 68. Wala naman si Misa. 65 lang sa'yo. Isang si Misa. 51. Ganda na lang, 51. Thank you so much, te. 90 na nga lang bintahan ko. Shout out sa ilang 2 million in the house. Sir Sunny Sen, thank you so much. Bye, thank you so much. Pina naman natin si Sir Sunny Sen. Guys, kaya disconnect po. Sir Sunny Sen, official, TV official. Shout out po. Thanks, Waray. Walang ano man, Sir Sunny Sen TV. Hey, shout out, Mel. Shout out sa'yo.
Thank you so much, host. Thank you, Melds. From Sword Family to. Hi, host. Morning din po. Maraming salamat po sa pagpasyal. Andiyan si Sir Sanisen. Thank you so much po. Salamat po sa pagkita. Kaya tayo ng pinas na tayo. Ay, werdo kay Tibia Aw. Thank you so much. Melds, may galag shoutout po. Sabi ni Sanisen TV official. Oy, 6 viewers at 15 lang sa gutom na ako. Kita nga, kain na ako. Nakain na tayo mga kawaray, magutom. Wala tayong innards. Wala tayong 16 idol. Good morning. Thank you so much. Thank you so much. Manay Bicol, shout out. Andiyan si Manay Bicol. Thank you, Manay Bicol. Magkain lang. Nagugutom na ang person. Ate, magkano? Nagugutom na ang person. Hey, shout out kay Kevin. To the world. Manay Bicol, shout out po. Magaling shout out. Sangkay. Samahin mo na lang. Ano sangkay? Kumbati lang presidente. Ano presidente? Ano yun? Kabus. Munggo na lang, munggo. Ngahin. Ayun lang ako saglit. Nagugutom ang person. Ano yung kabus? Di ko maintindihan. Salamat sa jacket. Walang ano man po, Ma'am Bel. Kain po tayo. Nagugutom ang person. Oh yeah. Yes, yeah. Live sa YouTube. Naitog-tog lang. Present ba sangkay? Oo. Yung pala. Sorry ka ako, presidente. Sorry. Nagugutom na ang host nyo. Kaya muna ako. Oy, Jen Vlog, shout out. Naho, kain po. Hindi na moderator. Wait lang, kain lang po. Shoutout kay Idol. Lahat ang ulit. Ayan. Oo nga, no? Malinaw pa naman. Kitang-kitang kapugian mo pare. Shoutout. Pangalan mo? Alexander, shoutout kay Alexander. Butanyo. Shoutout sa'yo. Subscribe mo ko tol, ha. Pagpagin na. May sabaw ba yan? Opo, mayroon.
Manay Bicol, shout out. Meg, shout out. Nahiya ako sa subo ko. Nabalitsis po, Ma'am Mel. Sa nabalitsis po ako. Gusto niyo, shout out. Daming tugtog kasi mga kumaray, kaya minumute ko. Tatlong tugtog doon sa sa may kantin. Kabilaan pa. Dito naman sa labas, meron din. Aray ko. Melds, thank you so much. Manay Bicol, maraming salamat po. Pin po kita. Bago natin bisita ngayon si Ma'am Melds. Ma'am Melds, may napin na po kita. Manay Bicol, maya-maya konti ha, pin po kita. Baka alam nyo rito, ma'am. Ma'am Melds.
Yan, Santa Monica. Santa Monica Shop and Ride. Yan, harap niyan. Diyan lang. Ito simbahan ng Novaliches, Quezon City. Hi, shoutout sa 7 viewers, ay 5 viewers. Thank you so much, guys. Shoutout sa 8 viewers natin dyan. At 19 thumbs up. Thank you so much. Ay, shoutout ka unay sa morning ho, Bish. Shoutout sa'yo, Maurito. Shoutout ka unay siya. May tugtog kasi. Salamat sa 20 thumbs up natin dyan. Yes, alright. Shoutout ka, boss. Shoutout sa'yo. Salamat po sa work family sa mga Kabusog, Sangkay ka, boss. Nag-win na ba si Sangkay, Bibi? Nag-win na ba siya? Salamat po. Reviewer, shoutout. Shoutout ka, Onesa, sabi ni Kabus Official. Boss, saan po sa puti? 45 kalate. Alam kahit mami. Yan, 50 po. Mamahalan pa kayo sa 90. Aray ko. Mamahalan pa sila mga kore sa 90. For viewers, shoutout po.
Hi, Marley B. Wiz, shout out. Marley B. Wiz, shout out sa'yo. Manay Bigot, pin po kita na wala si Mer. Mer, baba muna kita ah. Sa Manay Bicol muna. Kanina pa to nandito. Shout out sa 4 viewers natin dyan. Thank you so much. Manay Bicol, thank you so much. Nagtugtog po kasi mga kawaray, kaya minumute natin. Ayun, kaya hindi nyo marinig. May tugtog eh. Malakas. Marley B. Bobby, shout out sa'yo. Thank you so much. Dulo ng live natin ano. Ang kay Grace, shout out. Matamsak. Tapos official from Marley Gobis. Thank you so much. 5 viewers at 20 thumbs up. Thank you so much sa inyo guys. Wait lang tayo guys ha. Hi Kuren, morning there. Thank you so much. Ni hao ma. Ni hao from China. Kuren from China ma. Alright. Thank you so much my friend for visiting my live. Thank you so much. Where do? Kuren is ano ba? Mahirap mag-English, di ako marunong eh. Not perfect English today. Aray ka. Ambot sa imo mundo bot. For viewers at 20 thumbs up. Guys, pa-like ako. Nihaw, nihaw, nihaw. Suerte. Gracias. Gracias. Hindi natin na-hit. Hit lang tayo ng tayo. Hit lang tayo, mate.
copyright. Ay, shoutout Idol Maroko Official Loco. Shoutout sa'yo Idol. Maroko Official Loco. Shoutout sa'yo Idol. Kumusta? Laban laot. Ano bang ano yung title ng na-shoutout mo ko nun? Idol Maroko Official Loco. Ano mo yung link baba mo rito. Titignan ko. Para mapanood ko mamaya. Panood ko yung dagat na yung ano, yung dagat na umahon doon sa bahay nila, lumubog eh. Let's upload. Let's upload. Check ko nga. Tapos, upload. Tapos, cash out. Sabi ni Maroko, ay, my mouth. Sarap ng mouth. Ito nga ito. Saan ba rito, Idol? Pakita ko lang sa'yo. Pakita ko sa'yo kung saan dito. Saan ba dito? Itong gupit. Saan ba dito, Idol? Ay, 5 viewers at 21 tampak. Naka-video lang ako, host. Thank you sa salamat po. Mamel, thank you so much, Mamel. Sana. Yung una. Okay. Nung pinagtripan ako ng TV. Pinagtripan ako ni Kevin. Yan. Dito ako. Naka-video lang ako, host. Nakalalaba ako. Sige, Mamel. Thank you so much. Naka-pin ka naman po. Ma'am Carcelda, hello. Saglit lang po ha. Manaig Bicol, baba muna kita. Si Maroko muna tayo ha. Idol Maroko ka boss, wait lang po ha.
Guys, yung Morocco official guys. Ito. Loco. Pakidikitan po. Sa word family. Galing mag-edit ni Morocco. Idol, bakit ang galing mo mag-edit? Idol Morocco, bakit ang galing mo mag-edit? Ang ganda ng editing ni Morocco. Lupit. Orsoga, magalang share out, sabi ni Kabos. Last one ako sa iyo, Idol. Yung second account ko. Yung Mark Waray TV. Last one ako sa iyo, Idol. Thank you so much, Idol. Morocco. Galing ng Morocco mga editing. Panoorin ko nga. Tapos official, hindi ka lang sarap po. Hi, Glory Creation. Hello. Viewers at 44,000 shoutout. Shoutout po, Kabos Official, Glory Creation, hello. Ang Mel, thank you po. Mel. Ano kay Maroko? Hi Marie! Hello NKA Brown. Hello, salamat. Salamat po. Thank you so much. Guys, patikita ko kay Morocco Official Loco from the Word Family. Ang Corazalda, hello. Uy! Uy, ka din! Marie! Uy, ka din! Sis Marie, hello. Manay Bicol, hello. Sis Manay Bicol, Miguel Sarao. Tapos Marie, hello, Miguel Sarao. Ma'am, Zelda, hello. Sabi ng Manay Bicol. Nanonood ako kay Morocco, guys. Guys, padikitan niya si Morocco Loco. Official. Si Morocco, official Loco. Ito na lang
mais natin mga kawaray. Kasi, tira to kahapon natin mga kawaray. Bili mo ako ng tuyo dyan, Mark Joe. Halika, padala mo na yung pambayad mo, bibili tayo. Mais. Yeah, mais. Oh. Bili ka na ng mais ko. Pagyawin mo na. Para ikaw magyawin. 10 viewers, shout out. Hi, Karen. Thank you so much, my friend, for visiting my live. Pero ko kumayakan lang sa panoorin, ha? Ay, magkano muna tayo. Muna tayo sa atin. Panoorin ka ito mamaya. Live siling pa. Hi, Karen. Sabi niya, no? Ma'am Marie, K.A. 10 viewers, shout out po sa inyo. Well, thank you po. Salamat sa pagtambay. Paki-channel nito. Maroko-loko, mamaya ko na lang panoorin yun, ha? Parang pandang dulo pa yun, ha? Guys, yung mga nag-ano dyan kay Maroko, hindi siya naka-page. Please, ano naman po, please subscribe po para supportive naman yan kahit malaki channel yan. Hi, Kaunes sa Morocco. Mushi-mushi. Mushi-mushi. How. Kaunesa, thank you so much. Last one na ka sa'yo, Kaunesa. Second channel to. Thank you so much sa pag-ano. Pagpasyal sa aking live. Thank you. Dan much more. Thank you. Pagpasyal channel. Salamat po, Ma'am Praselda. Ay, dati. Maroko official logo, dan tuloy po. Sabi ni Ma'am Marie. Good viewer, shout out po. Hello everyone. Dahil Maroko, mamaya may baba kita. Hindi, may bibinta tayo. Dahil ikaw nesa, hindi na kasi nandiyan. Tapos, dan thumbs up ulit. Thank you so much. Pero kay Gamboy, nagkaroon siya ng restriction. Strike yata. Iwan mo na strike pa. Nagkaroon ng violation. Kaya ingat tayo sa mga small YouTuber dyan. Tulad ni Gagamboy, maliit pa rin man yun. Pero malakas lang siya kasi naandun sa kay Pero kay Gagamboy, good luck sa sana maayos yan Idol Video. Ay yung nagkaroon siya ng violation daw. Ay, ito po kasi naman. Okay. Si Marie NTC. Kwenta. Ito hapon.
shoutout kay ate mo. Meron. Ma'am Ermi Caporal, may galang shoutout po. Musta po kayo? Andiyan si ano, Maroko. Idol Maroko pa ba? Muna kita idol ah. Yun lang natin yung nandito kanina. Sitaw niya. Pinakuha po niyan? Hindi ka tumakot. Alam mo ito ah. Morning ma. Thank you Ma'am Ermi Caporal. Thank you so much. Nag-ano nga lang tayo live. Baka kasakali ano. Sumahod tayo. Maroko morning, sabi ng Ermi Caporal. Idol Maroko guys, pinabangan natin kasi marami pa tayong bisita para ma-ipin natin. Yan, si Kaunay sa official guys, baka hindi pa kayo nakakonect from Planet, from Sober Family, please connect po kayo dyan. Sober Family yan guys, ulit yan. Taga-Bukana yan, taga-Bukana. Samahan, kapit bahay lang natin yung si Ben Balboa, mga kapit bahay niya. Namatiko. Ayan, si Kaunis ay pamangkin niya si Matiko. Tama po ba, diba? Pang Kaunis. Fix natin dito guys, si ano ha. Dito nandito. Kabus. Kabus official. Morning. Guys, si Maroko official nandiyan pa rin. Dikitan po natin guys yung hindi pa nakadikit kayo sa Maroko official. Ben, Flores, shout out po. Bel, Billy ba? Billy Flores. Tama, Billy Flores. Billy Flores, hello. Ito lang ito bro. Sampay lang. Sino to? Sino itong Billy Flores? Guys, sino ito mga kawaray? For full support yan. So, thank you so much po. Maraming salamat po. From Sober Family. Kahit pa paano eh. Dati kasi mga kawaray, nag-umpisa lang tayo ng mga viewers natin ay Ma'am Chineta Princess, Miguel of Shoutout. Dati nag-uumpisa lang po tayo ng ilang viewers, 2 viewers, 1 viewers. Huwag ka mag-pack nyo. Kaya nga, yung sinabi na, Glory Creation, shoutout. 11 viewers at 27 thumbs up, shoutout. Thank you so much sa inyo lahat, guys. Glory Creation, please connect Kaunay sa official. Right yan, babalikan ka yan. Comment ka lang sa kanyang mga video sa upload para mapapasyalan din kayo. Yan si Maroko guys, malaki rin ang bahay niyan. Ewan, pumapasok sa akin, ilan lang ang aking subscriber, wala pang 4,000. Basta dito lang ito bro, di aalis kahit maiwan. Thank you po. From Bel, lalaki na to. Bel, diba? Flores, Belly Flores ba to? Tama ba? Belly Flores? Basta dito lang ito bro, di aalis kahit maiwan. Thank you so much sa suporta. Guys, disconnect Kaunay sa official from Sober Family. Saksakan natin kanyang mga videos guys. O yung mga short video, kahit short video, mag-iwan lang kayo ng bakas. Para mabalikan kayo, Glory Creation. Super shoutout, disconnect Kaunay siya, official. Ano lang tayo? Balik each other lang guys para masaya lahat. Lumabas man kayo, umalis man kayo, at least meron kayong kasama. May nadikit kayo, may nadikitan kayo. Dikit sa inyo, may nadikitan kayo. Sharing lang ba? Sharing. Yan ang aming Ma'am Chineta Princess. Ha?
Kaunesa. Thank you so much. Maraming salamat po dyan sa ating viewers natin dyan at 28 thumbs up. Guys, papalit tayo ng ng kapin ha. Para naman po yung iba, mapin natin para hindi nagtapos. Nandito si Kabos eh. Nakapigi lang eh. Kabos official, nakapin po kayo. Hi, Army Caporal, Tamsak Dansa nakapin. Thank you so much po. Yan si Kabos official, nakapin po. Saglit lang tayo magpipin guys para maikot natin, para lahat kayo kapin natin para walang sumama ang loob. Aray ka. Ma'am Melody, thank you so much Ma'am Melody. For sister, maraming salamat. Hindi natin. Tugtog, may. Marine KSK. Wait lang po. Tapos nito lang yung Kabos official. Ikaw naman nakakalimutin na. Manay Bicol. Maroko official ka dad connect. Thank you so much po. Salamat sa pagbigay kay Maroko official. Well, viewers, shout out po. Corinne, thank you so much, Corinne. Thank you so much for visiting. Ni hao. Ni hao, ma. Thank you so much. How are you today? How are you today, my friend Corinne? 11 viewers, 29 thumbs up. Thank you so much. Tapos official, nandiyan ka ba? Kaya boss, nandiyan ka ba? Balik muna tayo ng magkalit muna tayo ng food. Nandiyan si Marie. Ginawa niyang Yan. Yan guys, yung sana'y pakinig. Tulak muna tayo. Nandyan sila. Ay, shout out, Ina. Ay, sangkay Matthew, thank you so much. Ay, Mais, may bantay. Andiyan ang imdad. Roy. Sitang imdad, nag-isita. Guys, nakapin si Marie, NKSA. Sis Enemy, Miguel shout out. Sis Enemy Vlog, shout out sa iyo. Malis lang tayo dun, like, mga kawaray kayo nandun yung like ako sa akin Sangkay Matthew, hello. Tapos official, Miguel shout out Dan Connect. Thank you so much, Ma'am Marie in KSA. 11 viewers, shout out. Yan guys, nakapin si Ma'am Marie in KSA. Kaya bilhin natin, mais.
11 na pala. Ano ba yan? 11 na pala. May nagsita sa amin dun sa labas. Andun yung imdad, kaya pumasok muna ako dito sa dumaan. Bili natin, mais! Gemma, salamat po. Gatutara, salamat. Marie in Casey, guys, please connect po, Marie in Casey. Saan kayo, for sister po, please connect, Marie in Casey. Balik na tayo, balik, wala na ata doon. Makulit pa tayo sa daga eh. Feeling in the moment day. Dynamics Vlog, share out. Dikitan mo yan si Sir Billy. Baba ko yan, Min. Sige po. Thank you so much. Tugtog. Sensya na kayo guys, matugtog eh.
Marie, baba muna kita. Pin lang tayo kay Ma'am Carcelda channel. Kanyang binabang link. Salamat po, Ma'am Marie. Maraming salamat po sa pagpasyal sa akin guys. Merch, thank you po. Ayun, nagtugtog. Kailan ba eh? Saan po, Mi? Ha? Saan po? Ay, ano lang po yan. 45 lahat eh. Ay! Thank you! Scooby-Doo, dap, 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 dap. Thank you! Thank you so much, Will! Thank you so much, Will, ulit again. Wow, thank you. Thank you so much, Will, ulit. Wow. Blessing, another blessing, guys. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. What's up, mga kawaray? Another blessing for Will is 08 from Hawaii, USA. Scooby-Doo, pop, pop. Scooby-Doo, pop, pop. Thank you so much. I love you, Will. Thank you, Will. Salamat sa blessing mo. Grabe ka, Will. Napakasulit mo talaga. Blessing, another blessing na naman tayo, guys. Galing kay Will. Aray, go! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nandito tayo. Thank you for watching. Ingat. Thank you so much. Woo! Thank you, Will. Scooby Love Love. $5. Wow, laking bagay yan. Ay, thank you po. Thank you po. Wow, thank you. Mind, pakidikitan nga yan si Will. Will, thank you so much, Will. Scooby Love Love. Salamat po, thank you. First B-Boy. Saan si B-Boy? Ba't wala? Well, thank you so much, Will. Take care always and your family. Thank you so much for kindness. Ay, kaso kay Margie Official, good morning po, host. Sinsya na, dito ako sa school. Bunso may camping sila. Okay lang po, Margie. Vlog ka dyan, mag-vlog ka dyan. Mag-vlog ka dyan, ma'am, Kasuki Margie, para may pang-upload kayo. Pinasinal po dito. Okay lang po yun, okay lang. Mamaya pipin kita. Saglit lang Thank you sa blessing. Another blessing agad kay from Will Lito 8. Thank you so much. Sayo ka rin guys, sayo ka rin. Shoutout kay Kuya. Truck driver. Thank you, Grace. Salamat, Grace, sa pagtambay. Comment kayo, guys. Yung nandiyan naka-BG, comment kung paraan. Guys, yung naka-BG, comment lang po. BG, guys. Naka-BG dyan. Comment na. Thank you, Will. Thank you so much, Will, Maraming salamat po sa... Guys, guys. Hindi naman, guys. Welcome po. Ito, ate. Ate, bili na kayo. Mura na yan. Hi, Karen. Thank you so much, my friend. Hello na lang sa lahat. Bye muna po. Gawa akong vlog dito, guys. Sige. Kasuki Margie, mag-vlog ka dyan. Panoorin natin yan. Kapanood ko yung pagkano mo ng munggo ba yun? Munggo? Itugtog kasi, kaya tayo makapray. Saan kay Matthew na? Saan ka na? Ay, itsurang Tulisaw. May galap shout out everyone. Great day ahead. Thank you so much, my friend. Itsurang Kalisaw. Thank you so much. Thank you so much for visiting my live. Thank you so much for you. Connect each other, guys, para masaya lahat. Para pag lumabas, makita man kayo or hindi, at makadikit kayo. At least nakadikit kayo ng ibang ating kapwa small YouTuber. Ate Mais!
may ako i-edit. Meron ako i-edit. Mamaya mga kabalay na video. Pagluwas ko kahapon ng 7. Tapos, nakauwi ako magawawan na yata yon 1 a.m. na. Aray ko. Masyado ng gabing-gabi. Napuyat ako sa kahintay ng kalakal. Hello Sir Will, tumigalab shoutout. Ma'am Gemma, thank you so much po. Guys, yung nandyan na mga bisita, please naman, kukunik naman tayo guys. Para masaya. Thank you so much to everybody. Will, thank you so much Will. Hello Kuya Langga, sabi ni Grace. Hindi lang sangkay, sige. Wala si B-Boy. Tawagan mo nga. Iwan lang ng bakas kay Sir Fitness World. Thank you so much po. Jenny, shout out sa'yo. Hi Will, thank you so much Will for 10 viewers at 30 thumbs up. Love you guys. Tama diba Jenny Vlogs? Thank you so much Jane sa pagpasyal. I will, thank you so much. Ay, may tate. Thank you, my dear Ma'am Chinita Princess, Ma'am Cochelda, Sinolos, shout out sa'yo. Ay, boom! B-Boy, thank you sa'yo kay. Andiyan ka na rin, pumasok ka na rin. 1 hour at 26 minutes na tayo kay. Andiyan si Will, nagpalipad. Ang kay B-Boy, nagpalipad si Will. Nakita mo ba? Ano kapag basa ka, scroll. Di kita matiis, Erika. Bakit parang ayaw mo kong panoorin Will, hindi ko nakita. Nandun sa taas na. You're welcome si Sir Billy. B-Boy, shout out. Ate Grace. Thank you so much. Karen, thank you so much, my friend. Where you laughing, Where you laughing, Karen? Where you laughing, Karen? You laughing, Karen? Wow, we love you.
ya. Love ya. Love ya. Love ya. Busy ako. Ano mo ginagawa mo? Pero sa 11 viewers at 31 thumbs up, I love you guys. Thank you so much everybody. Sana marami pa tayong blessing na dumating. Baka ano natin, tuluto pa ako. Uy, sige Ma'am Criselda. Lutuin mo ng masarap yan para kakain kami nila sang kaibigan at ni Grace. Si Matthew na wala. For sister, thank you so much po. Nanay, maraming salamat po. For Christine, Will. Sword Family at Planet Sword kay Nanay Mupan Fitness, maraming salamat po sa inyong mga anak dyan na sumusuporta kay Mark Jowaray TV na nagbabakasakali na mag-grow ang ating YouTube channel. Sana po hindi nyo ako iwanan hanggang dulo sa ating mga gagawin kasi meron tayong gustong gawin charity vlog dito sa ating YT. Meron akong gustong tulungan at magbigay dito ng inspirasyon sa ating mga nasa paligid na sana ito hindi lang to bentong barbero, gagawin ko ito. Kahit maliit na bagay lang po pero malaking tulong na para sa kanila. Simple lang naman 'yun. Bili lang bigas, kunting sardinas sa ganyan. Noodles, tapos abot tayo dito sa mga taong nasa homeless ba? Yung homeless nandito sa gilid-gilid. Charity vlog. Pero gagawin ko yan mga kamaray. Huwag kayo mag-alala. Will, hi everyone. Sorry I was busy today. Okay Will. Thank you so much Will. Hi there, Wonder Boy, B-Boy TV. May galap shout out. 5 minutes worth shout out Will. Will mix. Thank you so much, Will. Ang sumahal ako itong next na sahod ko mga kawaray. Ang sasahorin natin doon ay kukuha tayo doon ng kahit 2,000. Pwede tayong bigas. Magcha-charity vlog tayo para ikutin natin yung mga nagangalakal, yung natutulog lang sa kalsada. Para mayroon tayo, we understand Will. Para naman mayroon tayong at least for the for the vlog, for the views. Ika nga, sabi nga nila, at least kahit pa paano yung binibigay sa ating blessing ni Will 808 from Huawei OIC, share din natin po sa ating mga kaya. Sana Will, naiintindihan mo yung sinasabi ko. Hindi tayo perfect mag-English. Sorry Will, pero hindi ako tulad tayo kay B-Boy na magaling mag-English. Ay! Pinagpala, shoutout sa'yo. May galap shoutout tol. Good morning everyone. Pinagpala, kaya na. Sita nga kanina. Shoutout, pinagpala. Thank you so much sa iyong pagpasok sa akin live. Harap! Shoutout ka muna. Reset shout out. Hi guys. Welcome to my Jowaray TV. Welcome to my Mark Jowaray TV. Pinagpala TV. Guys, nagmamasad sa mga gusto magmamasad yan. Ay, babae, gusto niya. Buha nga talaga to. Ano? Ingatkan lang. Hala, shoutout. Ano daw? Aray ko. Ano yun, Mine? Ayaw pa rin, na lang. 10 viewers, shoutout. Hello, Will. Thank you so much, Will. Good, Hoy, B-Boy, mais siya. Ha? Ano? Ano? Papa? Baka mag-rain. Rain, go away.
Yung kasi yung ano na yun, nagmamassage yun, naghihilot sa likod. 10 viewers, around at 32,000. Sabi ko umulan, mapapas na lang tayo. Sabi ko bukas na lang, linggo, kahit hapon. Makulit yun, makulit yun. Eleven viewers, around at 33 thumbs up. Wow, ang dami natin thumbs up ngayon, guys. Maraming thumbs up ngayon, guys. Mga kuray, thank you so much. Hindi na kayo mais. Tusok sangkay, thank you. Anong paninda mo? Tingin. Ayan, oh, mais. Tira ko kahapon sangkay. Tusok dan, Ate Great Rosalda. Gano ako ngayon? Wala akong puhunan. Di ako pwedeng Sangkay B-boy, di rin pwede panhatagin na ano lang hatagin palipad kay nagano ko ng pampuhunan kay tuman. Hi Corselda, sabi ni Will 808. Thank you so much Will for visiting my life. Nati ka na huy. B-boy, I miss you. Sabi ni Bin in Sibugay vlog. Bin Sibugay, boom. Tumusap lang min ko. Sangkay siyan naka-BG lang sa'yo. Thank you. Sangkay Macho, Kuya Will. Thank you, Kuya Will. Sabi ni Sangkay Macho. Hi Grace, hi Mami. Thank you so much sa inyo guys. Sa lahat ng team ni Sangkay B-boy at sa ating mga four sister at Ma'am Grace, Ma'am Percelda, lahat po na nandyan. At si Will, big shout out kay Will. Thank you so much sa page ni Will. Maraming salamat po lagi sa pagtulong mo sa pag-alalay mo sa amin nila B-boy. Ay, Kabos Official, shout out. I love you. I love you too, B-boy. Sabi ni Will. Kaya sili na mais natin. Mais na. Mais. Well, Grace always crying at her blood halaka. Grace, miss you too. Aray ka. Miss ka rin ni Grace kasi kahapon wala ka. Huwag mo ako idaldal kay Will. Aray ka, Will. Grace daw, oh. Ala, she's crying yesterday live. Bakit? Kasi wala ka, Will. No Will in life in great, Mary Grace Francisco Vlog. Aray ka. Kabos, Grace and all. Thank you, Mami. Sangkay Matthew, ala ka, Will. Yes, Will. Mary Grace, Miguel of Sharap, hello. Dahil si B-boy not palipad sa akin na. Nasisi pa si B-boy. Okay lang yan, Grace. Sasahod ka rin naman. Laki naman. Grace na natanggap. Tutug, nakakais. Mary Grace, mag-love shout out, sabi ni Kabus. Dahil si B-boy not palipad eh. She's miss you. Ay, sana all. Not click dollar sign si B-boy. Sorry Grace, sabi ni Will, ito eh. Guys, thank you so much sa inyo guys sa sa inyong pagtambay sa akin. Belly and Flores, shout out. Thank you na lang naman. Oh, 50 lang po.
Ay, spy ni Idol Japper. Japper. Boss, kasali ka ba sa ano? LGBTQ? Ano ba yun? Ano yung meaning nun? Oy, Tiboy, daldal mo. Hala. Tiboy TV, bula. Bula will. Ano yung spy ni Idol Japper? Anong LGBTQ? Ano ba yun? Ano ba yung meaning nyo sa kay B-Boy? Yung LGBTQ. 12 viewers at 34 thumbs up shoutout. Anong meaning yun, Sangkay? Mine, anong meaning nun? Maria Picalas. Mine, ano ba yung meaning ng LGBTQ? Yan din yung tanong niya kay Dolce. Gabi. Napanood mo yan? Ay. Yan din ang tanong niya kay Dolce kagabi. Ano ba yun, spy ng ni Japper? Hoy, umayos ka. Sa ano, yan mga bakla na ito at tuloy. Ito lang yan, boss. Hindi tayo bakla. Hindi tayo magbubugan. Kwento lang yan eh. Oo. May music, mag-good ka. Hoy, no drama. Yes, her music. Yes, no drama. No drama. Will Criselda trying to drama. Aray ka, Ma'am Criselda. Ay, shout out. Brother Pryor. Kasama po ito, sir. Thank you. Zelda, thank you. Labas ko na ito, Sangkay. Tambay ko si Ann. Sige. Kumakain ka ba ng dinuguan? Lahat ng pagkain pwede kong kakainin, wag lang lason. Galit ba sa akin si Grace? Hindi yan. Nagpapalambing lang yan. Will. Kailangan ng lambing. Grace, thank you. Kuya Langga, miss na kita. Sebastian Cristobal, salamat. Brother Briar, must miss kita. Bigyan kita moderator, idol. Yeah, may moderator ka na, idol. Brother Briar, mayroon ka na moderator. Thank you so much, my friend. Okay, Criselda. Spy in the Jasper, bakit ganyan mga tanong mo? Shoutout po sa lahat. Shoutout sa iyo, Spy in Idol Japper. Billy, thank you. Galing pala mag-Tagalog si Sir Will. Yeah. Very nice, Tagalog. Spy in Idol Japper, umayos ka dyan ha. Sasako kita. May sako rito. Baka gusto yung sako kita. Ayusin mo pag-comment ka dyan. Papasok kita dito sa ako. Dadaan pa naman yung basurahan dito. Ibabasura kita. Di joke lang.
Salamat sa pagpasyal mo, Spy, ni Jappers, Idol Jappers. Umayos ka dyan, isasako kita. Kahit wag kang damitan mga yan, sir. Okay lang. Okay, sige. Sa'yo ba yun? Nadamitan ko na eh. Thank you so much po sa nakapin. Hello, Will, we love you. Ayaw niya kaya click yung red. Aray ko, Will. I know very little greatness. Thank you po. Mute lang tayo guys. Oy, shout out! Big love shout out! Big love shout out sa kay Jorwin Official. Shout out po sa lahat. Idol Jorwin! Love you tol! Spy, ni Idol Jappers, ganyan na rin mga tanong mo kay Ate Dolce kagabi. Ano? Spy ni Idol Jappers. Spy ni Idol Jappers, sniper, umayos ka dyan. Isasako kita. Tingnan. Hi Kuya Jerwin, shout out. Thank you man. Salamat sa ano. Hala Grace, katusok na kapin. Sige. Comment na naman to. Subscribe lang kita. Salamat sa pag-subscribe. Ano, Spy ni Jappers. Tandal ko na ako ng para yung tusukin ko na nakapit. Thank you. Buyat pa yan si Kuya Jerwin. Galing Laos. Oo nga eh. Pero kung sa lahat ng tol, ano, Jerwin. Ibig, tusukin mo si Sir Benefits na kapin. Thank you. Salamat po. Tulog muna ako, tol. Sige, kumusta ang ano nyo, yung huli nyo ngayon, Jerwin Official, tol? Kumusta ang huli? Marami ba? Hi, Benefits World! Shout out! Ganyan kita moderator. Thank you so much sa pagbisita. Okay lang kahit walang tusok, basta may bakas. Thank you. Hoy, sir, yan ang di ako. Ay, shout out. Ay, kabo, salamat po. Jerwin Official, ng shout out. Sabi niya, no? Bill, Emplores, shout out po. Maraming salamat po. Ayoko din tumusok. Bahala kayo dyan. Aray ka. Hoy, umayos ka. Shout out, Jerwin Official. Lolo Basa. Sabi niya, no? Spy in Jabber Sniper. Jackpot sa Lapu-Lapu. Oh, wow, congrats. Salamat sa marami kayong huli. Brother Fryer, thank you so much. Grace, umayos ka dyan. Ayoko din. We love you. Kuya Will, shout out po. Grabing tugtog to, di mawawala-wala. I love you, Eva. Mango? There? No mango, parent. It's corn, sweet corn. Jerwin, sabi ni Will. Grace, hello. Guys, ang dami ng comment ah.
Oh, wala. Wala. No good to person. I ask Sir No Tambay. Eba, hello, sabi ni Kabus. Eba, we love you. Shoutout na ka po. Shoutout na po sa lahat sa inyo po. Jerwin Official, maraming salamat. Guys, yung mga hindi pa nakanikig kay Jerwin Official, please connect. Brother Prayer, sa inyo. Willie Flores, shoutout. Biboy Santiago, Philippines Word, sa inyo. Okay lang kahit ayaw nyo. Tusukin, ayok. Ako na lang tutusok. Aray ka. Sakit nyo, nala. Shoutout, sabi ni Will. Biboy TV, tawa ka na tawa dyan. Aray ko. At tanga-tanga. Aray ko. Ako lang to, sir. Tambayan mo. Aray ka. Huwag ka naman ganyan, Criselda. Tapos, may galong shoutout. Benefits Word, thank you so much po. Ayan. Tapos na kayo mga shoutout. Mamaya. Sino? Si Grace? Ay Grace, umayos ka dyan, sabi ni Grace. Okay lang kahit ikaw lang ang tambayan. Sanay na ako. Aray ka. Eva, hello. Will Tusok nakapin. Thank you so much. May mais mga kawaray. Yan. Oh. Ito na lang lahat ang mais natin mga kawaray. Yan, kunti na lang to. Tira to kahapon. Hi Barbs, thank you so much Barbs. Wala ganong laman yan. May binili akong bago nandun sa ano. Kay Chingkay, doon ko linagay. Barbs, please connect ano, nakapin. Thank you so much. Thank you, Will. Shout out sa lahat. Thank you, Dumalay Boys. Thank you, Mine. Eva, hello. Karen, thank you so much, Karen. Turbi, ano. Tambay muna. Mark, shower first. Okay, okay. Sige po, Ma'am Corselda. No problem.
Manay Bicol, shout out Manay Bicol, hello. Akare, hello. Marvic, hello po. Maraming salamat po sa inyo. Jumalay boys, Mameba. Karen, Velasco, shout out. Karen, thank you, sabi ni Marvic. Boom, sabi ni B-Boy. Curry, thank you so much. Mami Tuda, shout out. 30 viewers at 35 thumbs up. Maraming salamat po sa inyo. How much lahat, Mark? Di ko alam sangkay kasi per kilo to eh. Tanda ng kilo. Kare, hello. Sangkay B-Boy, nakaano to per kilo sangkay. Tanda ng kilo. Yung dilaw 90. Shoutout guys, shoutout sa 11 viewers. Okay. Per kilo sangkay, pwede na mag per kilo yan. 80 kilo lang naman yan, madali lang. 11 viewers at 35 thumbs up, shoutout. Tasyano, shoutout. Ang 100 sangkay, minsan 6. Yung dilaw naman, 3 lang sa 90. Kala ko naka-file. Meron dito naka-file. Nakakilo yan. Kinilo mo naman yan, hindi naman naabot yan ng 20 kilos. Di abot yan ng gano'n. Ano lang to siguro, may 15 lang to. 15 kilos mga gano'n. Lahat. Lahatan na to. Ito pang binabalatan. Tulad ito ang sangkay na 3 sangkay. Nasa 90. 85 gano'n, 85. Pag sa 85 ang kilo. 3. Okay, but you don't have cash to pay for it to your reseller. Wag mo na sangkay, okay lang yan sangkay. No problem. Kayang-kaya na ito paubos mo. Huwag ka mag-alala. Don't worry about that. I can handle this my mini business. I get it! Sangkay, no problem. Mayaman. No. Don't worry about that. I can handle this my mini business. Kayang-kaya na ito ni Waray Paubos. Sangkay, sana all.
Masaya na ako na andyan kayo lahat. English pa more. Thank you Sangkay sa Grace. Wow, English na si Mark. Nahawaan lang. 20 Wheels TV, Miguel shoutout. Welcome to my life. Thank you so much, my friend. Sabi ni Mamay, andun na naman si Spice ni Idol Jabber sa live ni Kabansot. Nanloloko nga yun, maloko-loko yun eh. Yari ka sa akin, mamaya partner, click mo mamaya yung red. Wow, red. BBTV my friend, hello. Yes, 20 Will, Yahoo. Thank you so much guys for I appreciate that for kindness and your support my YouTube channel. Thank you so much everybody. I love you all. I love you. Ay, spy na ni Japper Sniper. Umayos ka dyan. Katao kita. Buanga ka ha. I got shower na. Okay. Will, thank you so much Will. I appreciate to your kindness and your spirit to my live stream. Kasi alam niyo mga kabaray, bakit nagkakaroon tayo ng video spirit ba? Dahil kay Will, dahil sa kanyang mga tulong about to share my share the blessing for my live stream. Aray ko, English na correct anya eroy. I got shower. Grace, may lakad ako mamaya. Aray ko, B-boy. Wow, Will, smell ba again? Like patis, aray. Oh no, patis. Not soka, Will. No, ano ba yung English ng soka? Ano ba yung English ng soka? Vinegar? Will, my partner Dumalay Boys, my partner to comment and to check mga washer in my Waray TV. In Idol Japper. Nasaan ka na? Nawala ka na. Nagsako kita mamaya. Maayos ka. Binawang-buwang ka na naman. Shoutout sa'yo! Ayan o, iguana. Bye-bye. Oray ka. Huwag ka naman ganyan sangkay. Bahala ka. Mag-i-end na ako. Di kita pasok. Guys, nandyan si Lenma. Naka-live yan si Lenma. Baka ganun lang talaga siya. Parang papansin agad. Oo nga. Ganun lang yan. Hey, Spy! Spy ni Idol Japper. Pasok ka kay Lenma. Sa live niya, pasok ka ron. Mangulit ka ron. Dali.
Shout out from Taal, Volcano. On buwang, ano. Hoy, waray din yan si Lenma Sangkay. Mga Sangkay. Waray din yan si Lenma. Waray-waray din yan, waray upay. Ay, Spy ni Idol Japper, nasaan ka na? Doon ka pumasok sa live ni Sangkay, Lenma. Mangulit ka ron. Tanungin mo kung ano LBGTO. Ano ba yun? U pala. Doon ka pumasok, mangulit ka ron. Ala, kadamo nga waray. Mabuhay Yahoo. Oh, waray dyan si Lenma. Si Guano. Iguana. Huwag niyong ipasukin live, wasak buhay ko. Huwag niyong papasukin live, wasak buhay niyo. Oo nga, loko-loko yun eh. Kanina nandito Lenma, nandito. Nangungulit. Tinatanong ko kasali ako sa LGBTQ. Loko-loko ang putik. Sasako ko yan mamaya pag pumasok ulit. nandun na naman kayo, kabansot. Buwang-buwang. Hi Karen. Ay speaking anong channel nyo? Lenma. Pasukin mo yung Lenma, Spy in Idol Japper. Lenma. Pasukin mo, doon ka mangulit. Lenma yung channel niya. Yung pasukin mo ito, naka-live oh. Pasukin mo yun, Spy. Ayan, Spy. Lenma, pasukin mo yan, dali. Pasok ka ron. Hihintayin kita ron para ka. May sako ng mga Sword family yan. Pumasok ka dyan ha. Ayan, naka-live yan, Lenma. Pasukin mo si Sangkay, dali. Ay, Spy, salamat sa Spy ha. Umayos ka dyan eh. Lenma, 6-7. Hi, Sebastian, thank you. Ayan, Sangkay, papasok yan sa'yo. Tingnan mo, papasok yan. Manay Bicol, thank you so much, Manay Bicol. Okay lang, busy din ako. Kuya Will, Sangkay Matyo, thank you. You send how, give to. You send how, give to. Sangkay Matyo, thank you so much. Jenlyn, Salte, thank you so much my friend. Thank you so much for visiting. Wow. Boom, panis Yahoo. Okay na lang ang mais natin mga koray. Thank you so much sa mga bumibili.
Shoutout sa 5 viewers. Thank you so much. Thank you, Will. Boom, panis. Boom, patis, patis. Boom, patis na patis. Pwede ako bumili, Mark, ng mais babayaran ko? Oo, pwede naman. Magkano ba? Hi, Mami. Sabi ni Manay Bicol. Shoutout Jenlyn Saltidan. Thank you, Manay Bicol. Baba na kita, Ma'am Criselda. Maraming salamat. Manay Bicol, pin po kita. Kung guys, nakapin sa Manay Bicol po, please connect po. 11 viewers at 39 thumbs up. I love you all. Shoutout sa 11 viewers natin dyan. Maraming salamat, guys. Guys, nakapin si Manay Bicol. Please connect naman po. Kuya Mangga, Mais, salamat po. Ay, Saki! Shoutout. Nasaan na yung manok kong hinihingi? Pangsasabong ko. Mangungutang ako para ipangsabong. Aray ka, joke lang. Someday send me grace at just want to share it to you, Mark. Oh, waraw.
Scooby-Doo Pop Pop. Glory Creation, hello. Saki, hello. What's the goal? Oh. Hello. 12 viewers, shout out. Hi, Saki. Thank you so much, Saki. Thank you so much for, visiting my love. Hello. Andyan sila, B-Boy. Andyan si Gracie, Glory Creation, at si Ma'am Manay Bicol. Baka hindi pa ka nakakunik kay Saki, baka hindi ka pa nakakunik kay Manay Bicol. Please naman. Palablab naman ako kay Manay Bicol. Mabait yan, mabait. Welcome, Kuya. Thank you for support. Hello? Hi, Saki. Thank you, Saki. Welcome, Kuya. Thank you for support too. Thank you rin. Bili ko na may small worth 1K pamigay mo na dyan. Where are you? Where are you? Pa-deliver na 1 kilo dito sa Batangas. Madam, B-Boy, God bless. Shane Balboa Vlog, shoutout. Oy, B-Boy, umayos ka. Don't worry, B-Boy. Kaya ko to. It's, ano ba yung sinabi ko kanina? Hindi ko na tuloy maulit. Sa kay B-Boy, don't worry. I can handle this, my mini business. My small business. Kunti na lang to, kaya ko to ipaubos. Don't worry. Thank you for concern. Salamat sa concern mo, Sangkay B-Boy. Glory Creation. Shoutout kay Shane Balboa from Bukrana, Nasugbo. Shoutout sa iyo. Shane Balboa, ayaw ko pabilhin ni Mark. Sangkay, umayos ka dyan. Titiraan. Sasako kita. Kaya na to, Sangkay. Don't worry. Thank you for concern. Elmer, may galaw shoutout sa iyo. Kumusta, boss? Kumusta? Nasaan ka na? Akala ko papasyal ka sa pupuntahan kayong sa may ba yan? Sa pagpag ba yun? 41 thumbs up by Yahoo. Thank you so much. I love you all. I love you mga kauray. I love you lahat sa inyo lahat. I love you. Tanggalin na tol na sayang ang binta. Ay, tanggapin na tol. Sayang ang binta. Halawil, thank you so much. Si Sangkay Bicol kasi, di naman yan mayaman eh. Parehas lang din natin yan na nagsisigap para kumita. Tatawagan kita, hoy. Okay, sige, tumawag ka.
Sige, tumawag ka Sangkay. Elmer, thank you so much. Shane, thank you so much, Shane. Pera mo ba yun, Sangkay? Baka, pera mo yun, ayoko. Mag-ready na ako, just got home. Sige, sige, ma'am. Sangkay ano, Sangkay Macho. Ulam na naman natin, pero kung sa naman niya, hindi mo naman pinilit. Bilhin niya yung gusto niya. Okay. Kahit papano makakatulong. Sige, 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 sige. Yo, what's up mga kawaray? Ay itong ating kaibigan si B-Boy TV ay mayroong binahagi sa ating blessing na worth 1,000 pesos. Bibili niya daw tong mais natin mga kawaray na ipamimigay ko sa ating mga tao rito. Thank you Sangkay B-Boy pa sa iyong blessing na pinagkaloob sa akin ulit. Thank you so much sa walang sawang suporta. Madam B-Boy, ako may paninda din. Lobster na nga lang. Shane, thank you Shane. Salamat. Ayan, yung inaalok ni Sangkay B-Boy ay tinanggap na natin. Tumawag siya sa akin na sabi naman daw niya ay tanggapin ko raw. Kasi binigay lang din daw naman sa kanya. Gusto niya mag-share sa akin. Kaya ito yung namarapat ko, tanggapin ko na. At salamat kay Sangkay B-Boy sa kanyang blessing. Kaya B-Boy, pakyawin mo na din yung tinda ko. Money. B-Boy TV, thank you so much Sangkay. Salamat Sangkay B-Boy sa iyong check ko muna to guys, kung magkano to lahat. Guys, check ko muna to. Wala, Matthew. Thank you Sangkay B-Boy. 13 viewers at 41 thumbs up. Salamat. Another blessing na naman tayo mga karay. Thank you Lord. Nagkaluban mo ang tao. Ang tao tumutulong sa aking wife. Hindi mo ako pinapabayaan ko. Timela, hello. May tinda ako. Mani, Kuya B-Boy. Aray ka. Sangkay, send mo na lang sa Gcash ko. Alam mo naman yung number. Alam mo yung number ko? Yung hanap buhay ko,
magtinda ng lobster, baka may order. Contact lang po sa akin, mag-deliver din ako po sa Manila. Shane Balboa, magkano bang lobster sa'yo? Magkano ang kilo? Matyo, tinda ka hotdog, bibiling ko. Mahal ang jumbo hotdog sa USM, malalaki kasi. Aray ko. Sangkay, ano ko lang to, Sangkay, babalot ko lang ha. Check ko muna to. Para kung mag-aabot pa ng work 1,000 to. Ha? Babalatan ko lang para masaya. English language, please. Sangkay, B-boy, sabi ni Karen, English. Go, Mark. We love you. Thank you so much, Sangkay. Hindi ko alam kung abot na ng work 1,000. Ayan. Shane, thank you, sir. Shane. Mami, good eve. Say, ma. I just want to share the blessing that to the boom. Thank you so much. Impressive. Impressive to the boom. Thank you, Lord. Mark Jo, bigyan mo ko kami. Sige po. Ay, Kapre! Kapre, shout out Kapre. Binili na ni Sangkay Biboy ang aking mais. Halagang 1,000 pesos. Thank you so much, Sangkay Biboy. Thank you so much. Salamat. Thank you so much, Sangkay Biboy, sa blessing na Will, B-boy said, may mini business to, Pacquiao. All my sweet corn by B-boy. 1K only. Thank you so much, B-boy. I appreciate that to, Misuhan. Ano yun? Thank you so much, Sangkay B-boy. Salamat sa Wait lang, babalot-balot lang natin. Sangkay B-boy, may pagbibigyan ako. Subscriber natin din at followers. Si Boss, Mas Loy-Loy. Nagitin na ng isla, nakaupay ako. Okay na to. Thank you! Yan, binigyan natin isa. Salamat! Loy! Binigyan na natin isa. Nagbigay na tayo, guys. Only $5. Ha? $5. Go, Mark. Thank you, Sangkay B-boy. Salamat sa blessing. Natugtog to. Kainis na tugtog. At doon ako papasok ko. Natugtog kasi. $5. Love you long time. Thank you so much. Kapre, thank you so much, Kapre. Yahoo, $5 make me. We love you long time. Thank you, me love you. Me love
you long time. Thanks so, kapre. Thank you, Will. Yeah, Will, you want seedless, seedless. Bobas, kapre, wala siyang pang apo na ibigay mo kay Matthew para send sa akin. Wala akong mag-apo daw. Aray ko. Kapre, gusto mo ba ng ibang paninda? Meron ako dito ng seedless. Yung ba yung seedless, 200 kilo. Aray ko. Kapre, wala siyang pang abono. Ibigay mo kay Matthew para i-send sa akin. Boom. Thank you, Kapre. Send me to me. Send me to me. Ay, me. Pinili na yan. Aray ko! Libre na yan, may libre. Saan kay B-Boy? Bibigyan ko si Madam. May, thank you. Thank you, ma'am. Libre yan, May, libre. Libre na dito sa YouTube. Salamat ka lang kay B-Boy. Thank you lang, B-Boy. Thank you. Thank you kay Madam. Thank you, ma'am. Dito, nakalive tayo. Libre po. Vlog ako sa YouTube. Meron na mga kaibigan sa YouTube. Subscribe na YouTube channel ng Q1 TV. Ayun, thank you for supporting us. O yan guys, dalawa na binigyan natin guys. Dahil sa worth 1,000 ni Biboy TV sa isang na Biboy at kay Kapre magsisend ng $5 at si Will. Thank you so much. Ay, wow! $5. Oh no! Go Kapre, people na to. Matthew. Ako din. Bigyan mo ako kuya. Sige, May. Ito na, just people me Kapre. Babalot lang natin. I give you $5 for Shaki. Thank you so much, my friend. Kapre, thank you so much. Will, thank you so much. Copyright tayo nito. Bahala na ng buhay nito. Shout out kay Saki. Kay Kapre, shout out. 50 viewers, shout out. Oh no! Napanood niyo ba? Aray ko! Napanood nila! Ayan na sila, napanood. Ano si Manda? Apuntahin mo si Trito. Oh, what's up mga kawaray? B-Boy, may bibigyan tayo, B-Boy. Mga followers, subscribers, thank you. Thank you dito kay B-Boy. Salamat mga kay B-Boy. At saka kay Kapre. Thank you daw, Sangkay, B-Boy. Salamat. Hindi na. Napanood nila sa YouTube. Papuntahin mo si Wanda rin, ha? Thank you so much guys, welcome Tangkay Matthew Ceiling Press Peanuts. Go Mark, more blessing to donor. Thank you so much. Ayun lang, papasok ako ron. Mamaya, 50. Hoy, ka din.
Awirin! Wait lang, saglit. Saglit lang, saglit. Thank you, Will. Thank you, Will. Thank you so much, guys. Wait lang, magpapalit pa. Alin o, ito gusto ko pwede. Wait lang, tayo, wait lang. B-boy, thank you so much, Will. Subscriber ka ba? Guys, kung nakasubscribe lang sa atin, ha? Wait lang, wait lang. Ayusin ko pa to. Ito akin na. Para lahat kayo magtanong. Ilang ba? Isa lang? Subscriber ba to? Ayan, tatlo. Tatlo ba yun? Sino po sponsor? Si B-Boy TV. At si Capre at Will. Will, maraming salamat. Thank you so much. What's up mga kawaray? Another blessing ulit. Thank you. Salamat kayo kay ano, kay Thank you, Kuya P. B-Boy TV at si Hoy, Capre. thank you. God bless. God bless. Oh. Ito, pre. Libre, libre. Jim. Libre. Guys, nakapalo ako. Nakapalo kami. Guys, thank you guys. Thank you. Thank you. Thank you. Pwede pag sweet corn na lang sa akin, Balit Kuya pa, P. balit ko daw. Wait lang. Wait lang. Huwag kayo magunahan. Oh, sweet corn sa akin. Meron. Wait lang ha. Wait lang po ma'am. Wait lang. Meron. Lante. Plastic sa isali ah. Dito. Tatlo lang. Ito plastic. Oh, sige, bigyan mo na. Thank you. Thank you very much. Wala natin. Libre na lang. Ang tatlo dyan. Okay na yan. Pasalamat po kayo kay B-Boy at Capre. Mark, pangita si Bambam. Mark, pangita si Bambam. Salamat ka muna kay B-Boy at kay Capre. Kay Will. Salamat. Thank you. Hey, Bambam niya. Capre. Ibang bandaw. Ano ba? Hey, Bambam nga kami. Ibang bandaw. Ngayon, yung gano'n. Akin na to. Bibigyan mo si nanay. Nay, pahawag ko. Pati sa dapat vlog eh. Sponsor yan. Ito na lang po, Nay. Sponsor. Kanuban mo na lang. Ah. Mark, sponsor yan. Salamat ka kay B-Boy TV at Capre. Dito sa live ko. Thank you so much po. Thank you, Nay. Ingat kayo na, ingat. Thank you, B-Boy. Thank you, Thank you. Guys, mga subscriber dyan, mag-subscribe naman. Adol, meron pa. Ay, shout out. Nakasubscribe po kayo, sir. Kailangan si subscriber po eh. Nakasubscribe sa YouTube. Dapat nakasubscribe po para ano po, para mabigyan po. Parito na lang yung bubuhati natin. Sana, ito na lang. Thank you 14 viewers. Shout out po. Oh, ayaw mo na. Huwag mo nga ako ng dilaw doon na ako kaya. Ay, huwag mo nga ako ng dilaw doon. Ilan? Mga ano. Sa sako? Mga ano lang, mga 10. Tangay B-Boy, dadagdagan ko ng 10 pirasong ano. Wow, 50k. Wow, 50k? Saan live yan? Oh, live sa YouTube. Will, totoo ba yan? Tayo ka na. No. Wait lang. Ano ko, dadagdagan ko lang isang kay B-Boy ng 10 pirasong dilaw kasi para anuhan makakatulong tayo. Pasin na lang ako, pasin. Lalo na dito. Shout out kayo. Guys, subscribe nyo ang aking YouTube channel, Mark Duwaray TV. Charot medyo. Salamat. Subscribe mo ko sa YouTube. Para bigyan kita na ano. Guys, na. Ayaw.
Ayaw libre? Ano ba siya? Kuha ka na lang. Dalawa na lang. Para. Wala na kukuha. Tagay, B-Boy, dagdagan ko na lang to. Ito na, kailan? Ito na. Thank you. Kay B-Boy ka, kay B-Boy. At Kapre. At Will, thank you so much sa inyo guys. B-Boy will donate 50k for everything you sell. Oh? 50k? Wow! I want run away. Oh no, go. Go Mark. Thank you po. Salamat sa inyo guys. Naghihintay na sila sino? It's me. Say hi everyone. Thank you so much po. Wala na agad siya. Lang sanggay, balatan ko lang to. Para may pamigay. Dinagdagan ko ng 10 piraso sanggay para ano. Para di naman nakakahiya sa iyo. Kahit balik puhunan lang tayo. Oh, wait lang. Subscribe mo ko sa YouTube, Rodriguez. Mark Gawaray TV. Ito, tutulungan natin to. Video mo ako. Hindi ganyan. Hindi ganyan, buang. Sabi mo paharap. Ganun, oh. Sabi mo kasi paharap sa'yo. Tay! Tayo! Nakapili na yan? Hindi, wait lang. May bibigyan tayo ng mga nakaka-shirt ba? Tayo, tayo. Ganun ba na? Tayo. Mga koray. Sangkay B-Boy, bigyan natin si Daddy. Sangkay B-Boy, dahil ko sangkay. Kaya ito si Tatay. Wala na akong plastic. Subscribe niyo ako sa YouTube kasi sa Facebook marami talaga nakapalo sa akin. Ayaw mo, libre. Shoutout ka lang dito. Change, thank you. Salamat. Yun na, batsi. Rodriguez, follow mo ako ha. Ay, Kai. Salamat ka lang kay B-Boy. Nandito. Ay, follow mo daw sa Facebook ko. B-Boy TV. Charo, salamat. Guys, subscribe lang kayo sa YouTube ko. Please lang. Si Brian, mabulitin niya. Walang cellphone yan. First corn, everyone. Ayan. Thank you. Oh, delivery sa akin ano. Shout out. Dito, pakita ka rito pare. Like, thank you B-Boy, salamat ka. Tsaka Capri, si Capri at si Will. Thank you so much sa inyo guys. Ayan B-Boy, bilis lang. Meron pa konti. Bigyan mo sa akin dyan. Oh, ayan sa'yo. Oh, boss. Lahi ko to. Shout out kay Boss Jerry. Shout out kay Boss Jerry. Swimming pampus, Travis. Paano mo? Paano ka? Resell mo na ko. Thank you. Wow, thank you Sangkay. Salamat sa marami kayo. Marami talaga yun. Wait lang, pakita ko lang kayo. Acoustic, baka gusto mo ng mismo, medyo marami. Bigay mo na yan. Lahat. Lahat na lang yan. Bigyan na yan lahat. Wait lang, bibidyo ko lang. Bibidyo ko lang lahat. Libre po sa YouTube me. Subscribe mo na lang ang aking YouTube, Mark Gawaray TV. Mark Gawaray TV me. Ito po yung aking bibigay natin kay Madam. Thank you lang dito kay
kay tawag nito. Kay B-Boy TV at Kapre. B-Boy TV. Thank you, thank you. B-Boy TV at Kapre. Thank you so much. Po. Sangay, wala na. Pero meron pa ako rito marami. Hirapan ako, dami kong ginagawa. Sangkay B-Boy, pakisend na lang. Maraming salamat. Meron pa ako dito, Sangkay. Gusto mo isang kariton? Boss, patago-tago ka kasi. Naglibre na naman. Nahuli ka na naman. Prayer tayo. Shout out. Kapre, pakyawin mo na. Ito, may papakita ko sa inyo. You want this? Sweet corn, Kapre? Sangay B-Boy, maraming salamat ha. Sinaglit love, binisik. Sabi Riw. Ito talaga yung ano ko, bago ko. O yan, napakarami. Haha, illegal vendor. Oo nga, sangkay Matthew eh. Maraming salamat. Wala eh. Wala tayong wala tayong pesto. Tumal ka no? Tumal. Wala eh. Ganun talaga. Ha? Ano? Sino? Kara? Kaya mo sila. Mabuhay ang illegal vendor. Thank you so much, Sangkay, B-Boy. Maraming salamat. Naubos na, dinagdagan ko ng 10 Sangkay. Nadilaw para hindi naman nakakahiya sa'yo. Kaya pawisan ako dun. Wala na. Tapos na. Work 1,000 lang yun. Work 1,000. Shoutout sa 16 viewers at 42 thumbs up. Shoutout sa inyo. Sangkay Matthew, salamat. Hello? Tama na yan, baka magalit naman dyan. Malayan, mine. I'm happy for you, host. More sale and to come. Thank you, Glory Creation. Nag-live ka na, sis Matthew. Sabi ni Ma'am Carcelda. Thank you so much, guys. Okay, B-Boy. Okay na yan. Maraming salamat. Tipal to Mami, Mami Casto, B-Boy, B-Boy to Casto, Mark. Diba, sis? Grace. Bin in Sibugay. Miguel of shoutout. Will, thank you so much, Will. Sa $5 at Capre, thank you so much sa $5. Maraming salamat. Sangkay B-Boy, maraming salamat sa ano. Ano do? Sangkay, ano? Okay na? Naubos na eh. Unti lang kasi yun eh. Ilang balot kayo nakakuha? Marami-rami din yun. Ilang piraso yun eh. Hindi mo ako sinabihan. Na. Bibigay ko pala ito. Bakit? Sana na. 24 po. 40 mo? Pwede ka naman kumuha dyan mamaya. Dala mo na si mama mo mamaya para baka sabihin nun di natin binibigyan. Yari ka naman. Kunin mo nga yung karitong ko doon. Andun. Lagay mo dito. Ay, shoutout po. Sangkay B-Boy, thank you so much. 14 viewers at 42 thumbs up. Salamat. May mais pa ako dito. Ito bago talaga to. Kagabi ko to, pinagpuyatan ko to. May video ko nga ako nito. Ayan o. Paninda natin. Ito talaga. Laki ang puhunan ko nito. Hi, Gerald Dogs. I'm Bark and Hitler. Kumusta pare? Okay naman, Gerald Dogs. Okay naman, Dol. Jess, Capre, send ka sa akin. Tas pang Starbucks ko na din, Capre. Yes, Will. Boom. Doon kayo. Thank you so much, guys. Salamat sa inyong suporta. Yan na yung yung kariton. Kaya mo na. Masarap yan pare. Ha? Masarap yan pare. Magkano? Mura lang. Yan. Oh. Kumain ka na.
Shoutout guys sa inyo, supporting viewers. Hindi ko na lahat nabigyan guys, mga kawaray. Kasi nagsikuha ng iba. Yung iba, kahit hindi followers kumuha. Subscriber, wala tayong magawa eh. Nandun eh. Masa na ba yung benta ko? Hindi siyempre, malaki ang halaga niyan. Worth 1,000 lang yun. Akala ko ano na rin. Nagdagdag nga lang ako ng 10 piraso para naman, ano? Worth 1,000. Malaking bagay na yun sa atin. B-boy, thank you sa kay B-boy. Ano? Ayang ka na naman, B-boy. Thank you guys! Kaya pa yan, kaya another 700 pa sangkay. Oray ko. B-boy, umayos ka dyan. Kanino ba yan? Hindi ko naintindihan eh. Sa'yo lang ba yun? Sangkay? Share the blessing. Boom. Panis. Sangkay, sangkay, sangkay. Thank you, thank you. Thank you so much. Eleven viewers, shout out. Ako kaya ito kuya. Ito ako dito. Ha? Melody, shout out po. Pahinga lang ako. Saglit. Tina Ray. Shout out po. Give you a moderator. Salamat po sa mga pumasok. At sa nagano kay B-boy. Salamat B-boy sa blessing. Napagod ang host. Nabigla ako doon kasi biglang nagsidampot eh. Sangkay, okay na yun, Sangkay. Eleven viewers at 42 thumbs up. Kalawil, ano ba yun? Nagsin ba sila Sangkay sa kay Mami? Kay B-boy? Nagsingin sila kay Mami ng dollars. Kasi sabi ni pagkaintindi ko, kay Capri $5 at saka kay Will. Si Will nagbigay, si Will. Sangkay. Okay, Sangkay, pag mayroon silang sinend na sumobra, halimbawa, oh.
Ay, shoutout sa 9 viewers at 42 thumbs up. Ano? Tirahin na natin. Eh, kaharap ko lang doon yung... Wait lang, i-anuhin ko. Oop! Wait lang guys ha. Mayroon tayong ano tol. Barm, thank you so much. Will, Starbucks, I want Starbucks. Bye na bye. Thank you so much Will for ano, blessing. Thank you so much my friend. Mayroon akong papakyawin guys sa ating kaibigan. Lang po ah. Kapre, shoutout. Itira, ano mo, halagang mo 600 lang daw. Te. Halagang 600 lang. Will, buy again the cucumber for the old woman and that she's selling. Mami Will, Pacquiao. Guys, ito, okay na yan, te? Wait lang. Mayroon yung ano yung yung nagpakyaw, kailangan daw yung matanda bibigyan muna. Saglit lang ah. Ha? Matanda. Bakit sa matanda ibigay yan? Yung mahin kagad. Yun ang wala tayong magagawa, yung nagpakyaw ng ano, sunod eh. Tandang yan, hindi yan. Yo, what's up mga kawaray? Another blessing from... Ano mo na lang te, dalawa-dalawa te. Basta kung na-complete mo sa train. Wait lang. Chick Grace PM. Thank you, I can send. Guys, ito guys, mga kawaray, itong Tita Out. Ano? Tita Out, shoutout po. Ito, another blessing po from Biboy TV. At sa Will at Capre, salamat po sa inyong lahat. Libre, another libre guys. Thank you. Oh. Te, plastic te. Pila. Pipila ko ha. Pipila ko. Bigyan mo yung mga senior muna pare. Kung may makita. Te, mamaya na te, pag nakakuha na kayo. Mamaya sa iba naman, mag-share naman tayo sa iba. Pipila ako ha. Pag may Sa mga senior. akin. Pag wala, okay. Ito yung mga dumadaan pre, yung mga ayun si tatay oh. Oh, dalawa. Daddy! Tay! Libre oh. Halika, libre tay. Ala, ayaw. Ayun yan si kuya, bigyan mo na lang si kuya oh. Ay, libre to, libre. Oh, libre. Bigyan mo na si kuya, bigyan mo. Thank you. Thank you ka lang kay B-Boy at Will at Capre. Thank you ka lang kay Will at Capre at kay B-Boy. Thank you, Boss Miguel at K-Boy, Boy. Tsaka Capre, thank you so much. Sige po, salamat sa ano. Ay guys, libre. Another libre mga kawaray. Ayan si ano, si Late oh. Tapot mo na pre, plastic mo na. Daddy, ay libre di. Libre. Thank you lang po kay B-Boy at Will at Capre. Thank you. Te, libre te. Ya, halika. Libre, halika. Ayun po, pre. Bigyan mo pre oh. Bigyan mo yun oh. Yun oh. Tay, ito tayo. Libre tay. Ayun. Bigyan mo. Ayaw niya? Bigay mo, abot mo lang. Di, hayaan mo na. Bigay mo lang. Di, okay lang. Saan nga niya ilalagay? Ay, wala malagyan.
Si ate oh. Bigyan mo si ate. Balikan na naman daw. Oh, salamat lang po kay B-Boy. At Salamat po. siya si Will at si Kapre. Ibay tsaka kay Capri. Opo. Salamat From po. ano, Canada at kay Hawaii, USA. Thank you so much. Kuya, halika na kuya. Libre yan to. Libre! Libre ate. Kuha ka na ate. Kuha na kayo. Dali, libre po. Libre nga po, libre. Libre yan, libre. May nagbigay lang po. Dali na. Bigyan mo na pre. Balot mo. Hindi po nga, libre nga po eh. Shoutout po. Ano lang, pasalamat lang po tayo kay Capri, kay Will at kay B-Boy. Yan si Kuya ano, bigyan mo rin. Thank you. Salamat po sa Pipino. Thank you Sangkay daw, thank you. Pre, ito, bigyan mo na muna to pre. Oh. Si ate. Sangkay, worth 600 yan. Thank you so much po. B-Boy TV at Will at Capri. Hindi po, paano nila sa ano? Taga-ibang bansa yung dalawa. Thank you, sige po. Ay, Sangkay! Sangkay B-Boy, salamat. Will, I like Coco Bear with patis. Yeah, ay sarap. Ay, libre na, libre! Nay, libre! Kay! Pag-video ko. Nangangawit ako eh. Libre sa mga Pipino. Oo nga. Hawak mo. Hawak mo. Hawak mo, laglag. Linin mo na. Ay, libre po. Thank you. Korea si B-Boy. Taga Korea nga si B-Boy. Ha? Taga-play na ba? Capri lang. Libre lang, libre. Libre lang eh. Hawak din ito. Ako na naging vlogger. Ay, libre. Okay, wala mga senior, kaya bigyan na lang natin dito sa mga ano. Thank you lang po tayo kay, ano, kay B-Boy, Will, at Capre. Dito po, pasalamat lang po tayo sa live. Thank you lang tayo doon. Sa ano, kay Will. Thank you so much. Ay, halika tayo. Ang B-Boy at Will at Capre. Ayan, ito kaya. Para makita rin. Salamat lang po kayo kay B-Boy at kay Capre. Ano, kay... Nay. Libre lang po. Kuya Mark, sabi mo daw sa katabi mo, ibigay niya na rin daw yung benta niya. Sabi nung Capri. Ano sabi? Ito. Mais, may mais ako, Will. Ay, Capre, mayroon akong mais. Yun ang mais ko. Pamigay ko na ba yan? Barms, thank you so much. Ay, libre lang to, libre. Will, ito yung akin. Ito yung sa akin. Thank you, Tita Aw. Salamat sa pagtambay. Meron na kayo, Nay. Mayroon yung live. Baliw ka kayo. Kailangan kasi ng Pipino, suka. Pagpintan! Oy, pagpintan rin pa. Muntik pa may end ang aking live. Sorry. Andito na po, suka. Bawang. Kapre, ano natin? Libre lang po, libre. Libre. Salamat lang kay Will at kay Kapre. Pipino, may suka pa, may bawang. Dito tayo to, bibigay mo tayo dito. Ano pa kulang? Kuya, libre lang po, libre lang. Ayaw mo siya. Ayaw. Ito maraming deserve dyan. Tanggap. Kapre, maraming salamat. At Will, thank you so much. Salamat lang dito kay Will. Libre lang. Ano mo ba? Libre lang po, libre. Salamat kay B-Boy at kay Will. Ay, thank you! Barbs, thank you so much. Salay. Asana pakulay. Thank you so much. Mami Matthew by everything. Thank you po, thank you. Yahoo! Kapre! May mais ako.
Ito, may mais ako, kapre. Ito, mga kapre, oh. Mais ko. Nay, kuha ka na dun, te. Kuha ka na, libre yun. Kumuha ka na dun. Ito, kapre. Baka gusto mo. Hindi ko alam kung ano magkano halaga nito eh. Kasi 1.5 ang isang sako. Tapos, dito ay tatlong... Thank you. Salamat ka kay B-Boy. At Kapre at Will. B-Boy. Thank you, sige. Thank you so much. Binigyan mo na si Kuya, Eric? Meron na. Kay Kingkay to. Sige, bigyan mo na sa amin. Kingkay Bigyan natin tong ating magkano? Sa work 4,000 yung aking mais. Work 4,000. Oh, wait lang. Work 4,000 ang aking mais. Kahit malugi na ako rito, okay na to. 4,000. Work 4,000 na? Ha? Magkano pa lang ang binta natin? 2K pa lang? Ang puhunan natin ito 5,900? 5,000? Will! 4,500. Sige, sugal ko na to 4,500. Lahat. I want ubi rolls. Mark, okay lang bang magbaba ng coming? Sige po, ma'am, Tita Ao, sige po. Bunso Ganda, Yahoo! Nandiyan pa sa Bunso Ganda. Barm, thank you po sa pakulay. Thank you so much po. Ayan, magkuano tayo sa desisyon ni Kapre kung anong desisyon niya. Tasan ka? Cellphone. Joel Di Guzman, maraming salamat po sa Word Family. Maraming salamat. Yes, Will. Hala, 4,500 pesos ba? Opo, 4,500 pesos Kuya Will. Halagang 4,500 dito, bibigay ko lahat. Kahit di ako kumita. Balik puhunan lang po. Tol Joey, shout out. Gagawin ko na lang, Kuya Will. Kung mag-aano kayo ng 4,500, hati kami dito sa aking kumare. Kung halagang 4,500, kukuha ko doon ng halagang 2,550. Tas dito. To. Isa, mag-iba may-ari kasi nito eh. Will, Sangkay Biboy, ikaw na nga mag-explain sa kanya kasi English eh. Si Kapre nakakaintindi Tagalog. Kung gusto nyo po, kung kukunin nyo ng 4,500 yun, hati po kami sa 4,500 para mayroon din sila. Pesos. Halagang 4,500 pesos. Hindi, halagang 4,500. Pag yung 4,500, naghati tayo to 250. Wait lang. Ano natin to? Will! Sama na yung may-ari. Wait lang, hintayin lang natin yung kanilang abiso. Paano natin Hindi, magtitimbang ka ng nakakilo sa kung magkano ang kilo. Palud muna ko. Mauubos ang aking dud. Mari, palud niya ako, Mari. Yung sura 1910. Palud. Sa 1910. Dito sim. Ay, yung giga. Giga pala. Tukwintex. Ako nandito na. Sorry. Nandito ako. Mag-iinda ng aking tragis. Hinihintay ko lang yung abiso ng dalawa eh. Parang bihira yung ganyan. Kahit 50. vlog magbibigay. Sangkay B-Boy, na lang sa kanya, paki-intindi na lang kung ano. Kay Will. Okay na. Mamaya na ako magbayad. Sangkay B-Boy, na lang kay Will for understand. Mark want to buy work to keep for the another vendors for selling same top today will not angry to Mark. Share to blessing too. Ano Sangkay? Mag-ano ako ng ibang nag-ano rito, nagtitinda. Work Tuki. Tita ako, shout out. Ay, hindi mais. Hindi mais, Sangkay. Wait lang, Tita, pin ko po yung binaba mo.
Tao, papasukin mo yung ano, Sword family. Sangkay B-boy, ano? Mais pa rin, mais pa rin. Work Toki, ganon. Mais pa rin, mais pa rin. Work Toki, ganon. Halagang Toki, ano, Sangkay? Ano ba yung binaba ni Tita O? Bonso Ganda, thank you so much. Love you. Guys, please connect, ano, Tita Au from Sword family. Nakalive pala si Tita Au. O si, ano, Sangkay Macho. Wait lang daw. Live din yung iba. Sige lang, okay lang Tita Au. Walang problema po. Guys, yung Tita Au official po, please connect po. From Sword family. Wait lang po. Okay, sige po. Maghahati na lang kami kung magkano po ang halaga po yung iano nyo po. Wait lang. Okay, sige. Will, thank you so much. Witty. Kaya Will. Kanina yung sabi mo, ay, yan pala lahat. Pala ko sa okay pa lang benta. Ganda ng damit yung mga pati nila. May bago tayong subscriber mga kamaray. Sa YouTube to? Hindi, Facebook lang. Sa YouTube. Wala akong load ya. Wala kayong load. Wala. Magpalit ka na. Maya, Facebook na. Mami, I PM you. Thank you, Will. Matthew, boom. Glory Creation, shout out. Ako boss, nakatalo ako. Ito ka nakasubscribe? Uy, gawa ko nakapalo. Save. Bakit save? Wala kaya? Ano Hindi nga? ako nag-ano dun sa FB. Sa Tingnan mo. Nakasearch ko yan, boy. Tignan mo, boy. Boy. Come on. Follow yung logo. Matthew, you know na Will. You know na Will. I transfer once I'm done live. Thank you. Yahoo Will. Precious, Milim, thank you so much. Wait lang guys, mag-ano lang tayo. Wait lang tayo sa ano. Ito muna itambay ko. Thank you po, Precious. Sangkay Grace, ikaw ba yan? Wala, na-scam tayo sa 600, yari. Maridot lang. At binigyan mo na kami. Maya na. Ako ito, Sangkay. Ito pala yan. Yung mga ano natin. Basta tinanggal lang yung 300. Okay, Mami. Thank you, Will. Thank you so much. Ma-cancel pa yung ating live. Hindi nagpapagod siya ngayon. Hindi napagod. Tawag ako. Sige. Live muna ako. Sige. Give na to. Thank you. Sige, tawag ka na, Sangkay. Oh. Ano? Mais din. Yung asawa niya yun, nung nagdadialysis Sangkay. Tapos? Na-send na ba? Pero yun ang sabi. Ay, we're do. Oh, we're do. Official shoutout. Okay na?
Thank you guys. Salamat sa kay B-Boy at kay Will. Sasayaw ka daw. Halika dito. Matay ako eh. Dali na, bilisan mo. Arte mo ha. Ayan. Ito si Joanne yung sa kanya. Oh, God. Hello po. Thank you kay Will. Thank you Will sa ano sa Thank you po, Kuya Will. English yan, Susunod English. jacket ah. Ay, jacket. English. Wait lang mag-load mo. Kausapin mo muna. Tungay na niya ako lang nagpalag. Naiyak ko dun sabi ko dito. Thank you. 50. Thank you ka. Thank you, English. Wait lang. Nag-press yung English and speaking ko eh. Thank you, Kuya Will. English in English pala. Thank you, Brother Will, for the treat. Thank you. Ay, B-boy daw! Sa'yo na lang. Aw, shout out, Miss Ganda. Ay, thank you po. Thank you, Weirdo Official. Thank you. Ako ba yun? Ako ba yan? Baka mamaya naging ano lang ako ha. Thank you po. Ay, bisa mo, di ko na alam gagawin ko. Puro thank you na lang ako sinasabi ko. Sangkay. Ano, okay na Sangkay? Ay, welcome. Okay ka. Oh, sa'yo daw. Ito siya. Hello po, thank you. Thank you po. Toki. Halagang toki. Ano ka na doon, magbalot ka na ng halagang toki. Tapos kayo dito kayo magbalot ka rin ng halagang toki. Dali na. Babalo, tapos ano lagay? Mag-ano ka ng, di ba per kilo sa'yo? Sa akin per kilo din. Halaga ka ng halagang toki doon sa'yo. Ang magkano ba yung dilaw mo? Sandal, di ba? Yung ano, yung puti. Sandal eh. Sige, bigyan mo na ng sandal. Halagang ano. Tapos yung gawin mo doon, pag nagtimbang ka, bawasan mo para umabot ng 30 balots. Ah, sige. Para mga halagang 30, 35 para gawan mo ng ano, gawa ka din. Sige Sangkay, okay na. Biboy, you can send Gcash to Mark. Thank you Will. Thank you so much Will. Oh, halo mo. Thank you boss. Thank you so much Will for having a good friend and kindness. Thank you so much at sana marami ka pang matulungang tao tulad namin. Thank you so much at marami tayong mabibigyan dito guys. Thank you so much Lord. Weirdo, shout out sa'yo Weirdo. Shout out sa'yo. Oh. Tigo 100. Oh, 100. Walang 120. What's up mga kawaray? Another blessing from halagang 40 na mais. Magkano yan? Yeah? 100 yan? Bawasan mo niya sa tasbih. Magtimbang ka muna ng halagang worth 2,000. Tapos kay, Joanne, ka muna ng halagang worth for 2,000 na mais. Di na balatan yung iba. Mag-work 2,000 muna para tapos pag naano mo na, saka mo na ibalot-balot. Dapat 1,000 dito sa dila, 1,000 dito sa dila. Para pag minutes. B, pengen ako sa buwan, B. Thank you, Manay Bicol. Shout out. Yes, will I granted. Thank you so much po. Thank you so much. Ano, boss? 60 po ka lahat. Thank you so much, Will. Maraming salamat po. Naayos na namin yung aming mais. Mga dalawa lang po. Nahulog yung aking live. Pasensya na po kayo na natitens. Natitens ako mga kawaray. Ayos nila. Wait lang mga kawaray. Ito, pakita ko lang sa inyo. Isa lang. Magano siya ng work 2,000 dito kay Joanne mga kawaray. Yan. Yung puti, huwag yung puro dilaw. Ate, tama na to. Magkano ba yan lahat? 4.7. Gawin mo na 5 kilo. Di, gawin mo na 10 yan. Ayan yung asawa niya mga Sangkay B-Boy na yung nagdadialysis si paring Roji. Dati kong kasama sa lagi ko kasama sa vlog yun. Kaya yun si mama niya. At lagi kasama sa vlog. Lagi ko nag-vlog. Kaya nagbigay tayo ng blessing. Para naman hindi lang sa akin. Baka sabihin nila puro lang kay Mark ayaw mong bigay sa akin. Aray ko. Baka sabihin nila puro ka lang sa iyo Mark ayaw mo mag-offer sa ibang paninda. Di joke lang. Ito naman yung sa akin. Work 2,000. Sana subscribe tayo mga kawaray.
Will, the husband of lady, ayan guys. Will, the husband of lady, that's lady is ongoing to of dialysis. Oh, yung asawa niya My nagda-dialysis. husband is a dialysis patient. Patient, yeah. Yan. Will, Almost 3 months. almost 3 months, and you dialysis of CR. Joke lang. Halaga magkano na yan? 8 kilo pa lang. Gawin mo na ng halagang 1,000. Tapos itong puti mo, para wala na akong kalaban mamaya, paubos mo na to. Saksako pa yun. Ay, sasako po pala yun. Ayan, may kalaban pa rin tayo. Ibaba mo kaya, para ano mo. Puro maka din eh. Yan, yung dadialysis dito sa CR din yan. Andito naman yung akin. Huwag mo nang balatan, Kay. Pina, ano mo na. Huwag mo na balatan. Yung iba, huwag mo nang balatan kay... Ilan na yan? 900? Yung wheel, oh. Kasi tinimbang namin kasi ang per kilo namin. Kaya 1,000 okay na yan. 1,040. Ang kunti. Sa 100 mo nga lang. Sa 100 mo lang itumbang. Kano, 800 di, ano pa, dagdag ko pa. Kalaban talaga, Mark. Hindi naman sangkay. Magkatabi kasi kami nagmamayas parehas. Pero yung kumpare ko ng si Roji ay napakabait naman sa akin yun. Kaya bigyan na lang, ayan, 1,000. Tapos yung puti work 1,000 din. Sa 120 yun. Oo. Will, thank you so much, Will, for your kindness and support my YouTube channel. Ang kay B-Boy, maraming salamat ah. Si Matthew nagla-live, no? Pasensya ka, Matthew, sangkay, wait lang, habol na lang kami mamaya. Mahirap ginagawa ko eh. Dalawa cellphone hinahawakan ko habang nagwa-vlog. Will, thank you so much, Will. B-Boy just waiting for mommy to send. Thank you so much, Will. I appreciate that. Matthew, pasensya na. Sangkay, sorry po. Sorry, sa 120 yan. Yan, nag-ano kami ng ng amin, nakabuo na kami ng 1,000, work 1,000 itong dilaw. Yan. Kasi medyo malalaki po ko sangkay. Malalaki sangkay. Kaya ito, lahat na yung puti. At saka namin babalutin at ipamimigay. Papasok tayo ron. Doon tayo magbibigay. Para lahat na nandun. Gagala tayo, sangkay B-Boy, sumama ka ngayon, gagala tayo. Pamimigay na, wag mo na yung balatan. Tapos ilagay mo na diyan. Gagala tayo, tapos ipapamimigay natin dito sa ating mga kaibigan. Sabi ibaba mo yung timbangan dahil mahaba tong vlog na to. Dagdagan mo pa. Sige pa, isa pa. Dalawa. Okay na yan. Oh. Tapos ngayon, ibalot-balot mo ng, tulungan mo nga siya, Day. Balot-balot mo ng ng taga-apat. Para maraming, dalawang dilaw. Di, isang dilaw, tas tatlong puti. Sige. Isang puti lang, isang dilaw lang ha. Jo, sa'yo din, gawin mo din. Isang dilaw. Tas tatlong puti, ha? Para maraming balot. For your... Wow, you're so kind, sir. Will, God bless you more. Hi, where do? Will, where do? Please connect Will, 808 from Hawaii, UAC. So, sobra yan sang tol, where do napakabait yan. Balatan mo yan. Kay di nga, mag-cut siya. Dalawa lang na puti. Okay na, dalawa na puti. Tapos Dalawa lang na puti? Oh, yan, okay na yan. Dalawa lang. Yan. Bawasan mo, para maraming Ito naman. Ito lang. Thank you so much, guys. So, Okay. Sabi mo kasi po, sabi niyo, 3 pa.
Dalawa lang, isang puti, isa ganyan. Oo, yan, ganyan. Para maraming log. Bi, dalawang puti, isang ganyan. Ayaw naman tumulong sa bahay lang. Thank you po. Yan Will na ano. Repack may mais, may sweet corn. Yan ang binabalot na namin. Work 2,000 yan. Kasi kinilo namin kasi di namin pwedeng bigay ng per paraso, malulugi kami. Kawawa naman ang mini business ko. Sangkay, maraming salamat. Verdu official, thank you so much po. Tita Au, nandiyan ka pa Tita Au? Please connect Will at Capre. Saan si Capre, Sangkay B-Boy? Wala. Thank you Lord sa blessing po na pinagkaloob niyo sa akin. Thank you guys. Thank you so much po. Andito naman yung kay Joan. Jo, kaya mo mabalatan yan lahat? Balatan mo na. Talaga. Ito, dagdagan mo na lang kay dagdagan mo na lang. Hindi na babalatan. Kasi may balat pa eh. Oh, Dagdagan mo na lang. pero ilang tumpok bang yan? Di, ang gagawin mo, 2 puti, 1 dilaw. Babalot mo. Balot-balot sa plastic. Oh, para ipamimigay natin dyan sa loob. Adi, Thank you. wag balatan? Oo. Pwede naman, kasi Ikaw bahala. Pero ito dagdagan mo na lang yung dilaw mo. Kasi di ba na, alam mo naman yan, medyo maano. may balat naman siya. Nagtaga mo na lang. Wala ka na dyan, magano. Tita Au, don't connect to you. Thank you, Will. Thank you so much. Love you, Tita Au. Yan si Maring Joanis. At si paring tulungan mo to, pre. Diba? Ganyan? Yan, ganyan. Yan, ganyan. Tatlo pre. Oh, sige na, okay na yan. Isa. Basta halagang work 2,000. Love you more, B-boy. Sangkay B-boy, thank you so much for Thank you sa sa suporta mo sa akin. Yung iba maliliit ba? Maliliit ba yung iba? Kaya alam mo mga kabaray, maraming tumulong sa atin. Ay, yung asawa ko yung nakamuti, may halaga na may work pa. May halaga na may worth pa. Thank you. Mine, anuhan mo lang sila dyan, Mine. Si Will. Nakamonitor lang yung asawa ko dyan, mga kawaray. Yung mga pasok dyan, siya yung nagmo-monitor. Baka kasi mayroong biglang pumasok na danger. Danger. Dagdagan mo yan, Kai. Dagdagan mo yan. Parang liliit. Ayan. Okay na yan. Parang hindi kaya. Andun na si Maria P. kay Macho. Oo nga eh. Di, okay lang yung Sangkay kasi nag-ano siya. Bali, ilang balot yan, Jo? Ilang balot na gawa nyo? Ay, lagay ko dito. Yun, mga puti na yun, lagay mo na dyan. Okay na yun, lagay mo na dyan. Isang balot ko rin ang iba. Mga sira ba yan? Oo. Sige, Pampo ko yan. tignan mo yung mga okay. Sige, okay na yan, dagdag yun. Makakain pa naman yan, hindi man na yan sira. Tan Connector, Sir Will, thank you so much, Kuya Werdo. Idol Werdo, 17 viewers, wow. Guys, panood naman kayo sa aking video, sa aking live. Thank you so much po sa blessing. Lagay ko dito sa Dito mo ilagay, na lang to. Kasi di ko magawa eh. Tanggalin mo itong laman para dito ilagay lahat yung na balot. Table TV, may galaw shoutout, sabi na Haba ng vlog ko.
Mga, tapon mo na yan. Kaya itong ano. Sangkay B-Boy, thank you so much Sangkay sa suporta mo sa akin. Grabe naman yan. Grabe si Lord talaga pag gumawa. So, sobrang ano, sulit. Wait lang, wait lang. Okay lang yun. Wala. Ayusin mo yung ano. Yan, kailangan mo sira. O sige, gawin mo lang. Ilan balot yan? Isang bolang, ganyan lang din. Guys, magbibigay tayo dun sa banda dun sa may Susano para dun sa ating mga kaibigan dyan na hindi nakakatanggap. At mayroon pa tayo I'm so very happy for you, Sangkay Boom. Thank you Sangkay B-Boy. Maraming salamat po. Yan mga kawaray, yung ano, dun Sky, mag-ano yan, tikwas. Ito na po mga kawaray yung ano, yung work 2,000 sa akin, tsaka work 2,000 din kay Joanne. So, ilang balot kaya yan nagawa? 5. Bilangin mo. 3. So, saan kayo? Nakikita. Yan saan kayo yung binalot-balot namin. Nga Patapos ko mag-end, magkain ako. Ilan to? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mga ilang balot lang to? 5, 10, 15, 16. Hi John, Mark John. Sa asawa ko yung titaaw. Na ano na sa'yo, nakadikit na yan. Thank you titaaw, salamat sa ano. Ma'am Cruzelda, out na ako Mark. Mamaya na. Bawi ako, tatambayan kita. Kaya uwi naman ako mamaya. Papahinga ako. I'm tired. Will I give din team Tacloban 2? Thank you so much Sangkay. Thank you so much everyone for all blessing that's your give us po. Sabi na ano. Yan ba lahat yung ano natin, work 2,000? Ilan may balot yan? Lagay mo dito iba. 3, 4, 5. $22 balot. Gawin mo ng ano, dagdagan mo ng ano, 3 balot pa. Yung puti tsaka yung kuha ka dyan ng dilaw. Sangkay, dadagdagan ko lang Sangkay ng ano. Sa akin na to, mag-share din ako. Bali, tanggalan mong balat. Ay, yung ano puti kahit di na. Kuha ka dyan 3. Ay, 2. Tapos isang puti. Ay, dilaw. Sorry. Dilaw. Bali, yung mga kahit 5 balot para Sangkay, anuhan ko lang yung ano. Magdadagdag lang ako ng... Okay. Magdadagdag ako Sangkay ng 5 balot para ano. Para makatulong din tayo sa ano. 15 viewers at 46 thumbs up, shoutout. Magdagdag ako ng yan, okay na yan. Tapos isang dilaw. Salamat kay Chingkay. Siyempre, dito mawawalan. Okay, B-Boy. Will, I give 5 pack from Mark Joe. From Mark Joe Waray TV sa inyong host. Magbigay ako ng 5 balot na mais na free para sa akin din naman para makatulong din tayo. Para hindi lahat kay Will. Thank you so much Will for appreciate that to so kind. Thank you so much. And guys, itong ilan tumpok yan? Ilang balot? 25 balots? Wala ka ba i-pray? Eh, may free ka na? Okay, may free na pala siya. Okay, dito mo lagay lahat. Jo. B-Boy, salamat. Saan kayo ni Will? 18 viewers, wow, dami. Will, Mark said his will add some corns. 5 ballots.
To ano. Yan, dun sa unahan. Pwede rin pala to eh. Ayun, yung balot nga. Mangulid ka, di mo pa inano yung balat mo eh. Kaya mo na, ano mo na yan. Dyan. Guys, mag-ano tayo, mag-tutor tayo guys. Go Mark, deliver na. Okay, di-deliver namin yan. Mag-tutor kami, mag-tutor. Tour guide to guys. Wala na? Wala na dyan? May tutor guide tayo guys. Pupunta tayo doon. Tapos mamimigay tayo habang naka-live. Ay, kuha ka na dito. Kuha ka na. Buhay naman oh. Buhay naman. Halika na. Libre to. Dali na. Ay, nako. Ayaw pa ah. Kuha ka na dito te. Kuha ka na. Ay. Nay. Come here, Nay. Come here. Kuha na po. Sa muna. Thank you kay Will. Kay Will. Te. Kay Will. At B-Boy TV at Kapre. Thank you so much. Kuha ka na. Saglit lang ha. Isa lang. Thank you kay Will pre. Thank you, Kuya Will. From Hawaii, USA. Oh, motor. Bigyan mo si nanay. Dala mo doon si nanay. Oh, sige. Wait lang. Nay, thank you ka kay Will. Thank you, Will. Thank you. Wait lang po kasi mayroon pa ako doon. Saglit lang po. Wait lang. Libre. Thank you, Will. Salamat ka lang kay Will. Wait lang po. Libre ka. Wait lang po. Mayroon pa kasi. Kuha ka muna sa kuya. Dito yung balat. Salamat lang po. Subscribe naman kayo sa YouTube ko. Pinapahirapan tayo. Paano ko pa video? Sama ka. Kahit iwanan mo na yan dyan. Wala na to? Wala na? Saan kayo, B-Boy? I-deliver na natin tong ating mga ano. Doon naman tayo. Wait lang po. Saglit lang, magtitira ako. Kasi dito di sila nakakatanggap eh. Thank you. Tara. Okay, salamat. Oy, thank you. Nakakawaray. I-deliver tayo. Ito, boss. Guys, subscribe nyo naman yung YouTube channel ko, Mark Jowaray TV. Pasalamat lang kay Will. Thank you po. Kay Will. Will. Thank you. Padaan lang oh. Nakakawaray, magbibigay tayo dito sa banda rito sa ating ano. Pare, mais. Galing kay Will. Dali na. Libre kayo, galing kay Will from Hawaii. Thank you. Kay me. Wait lang po kayo, marami. Wait lang. Isa-isa lang. Salamat ka lang kay Will. Salamat kay Will. Will from Hawaii. Saglit lang po kasi may yung mga ano ko dito, mga nakasubscribe. Saglit lang po Ay na ito. Saglit lang po Yan, libre. Pwede ba yung may balat? Thank you. Kuha ka na, Marie. Thank you po. Thank you sa sponsor. Mag-subscribe naman kayo sa YouTube ko, Mark Jowaray TV. Baka naman po. Thank you lang po kay Will. Thank you. Wala na. Wait lang po, magbibigay muna ako po. Wait lang po, magbibigay ako dito sa akin mga nakapalo sa akin. Pasensya po kayo yung nakapalo at nakasubscribe sa akin Wala po Tututukan mo na lang ako yung. Para thank you po subscribe mo ako sa aking YouTube. Oo nga kuya, bigyan mo kami. Subscribe mo yung YouTube channel. Dali na. Subscribe muna sa aking YouTube. Mark Jowaray TV. Subscribe YouTube channel. Mark Jowaray TV. Para makalibre. Lina, para madagdagan tayo. Urong tayo doon pare. YouTube. Sa YouTube. Tulak muna pre. YouTube channel. Saan man search dyan? Load po kayo? Oo, FB lang yung load ko eh. Wala kayong YouTube? Meron, kaya ano, baka di kaya. Okay. Mark Joselbano. Search mo. Mark Joselbano. Mark Joselbano. Marco Salvano. Search mo na lang. Teo, meron ka na? Meron ka na? Sige po, meron po. Wait lang po. Di ba yung panilaga kuya? Opo, pwede. Ayan na po, pwede na yan, mami. Wait lang po. Salamat lang po kay Will. Salamat. Okay, saglit lang. Salamat po, Will. Thank you. Salamat lang po kayo kay Will. Ito po kayo. Thank you. Oy, ito na. Teka lang, pre. Dali na, Huwag ka na magtampo. Thank you ka lang kay Will. Hi. Will. Thank you, Kuya Will.
Salamat. Thank you, Will. Thank you, Will. Magkano ganito? Pinanlilibre yan, Will. Libre yan. Libre. Oh, search mo na lang ang aking YouTube channel, Mark Jowaray TV. Libre nga po yan, ni. Ayaw nyo po. Isa lang po, isa lang po. Okay na po yan. Pa-search na lang ako sa YouTube ko, Mark Jowaray TV. Ayaw man. Will, thank you. Oh, day. Mga taga-bundok. Oh. Ayaw mo? Diretso dun, diretso. Tour guide. Guys, andito ako ngayon. Baka sabihin nyo, hindi ko kayo linilibre ha. Ito, libre. Dito ko to pinunta agad. Para makalibre kayo, isa-isa lang po tayo. Isa-isa lang. Wag mag-agawan. Dito tayo sa gilid, pare. Wait lang ha. Pasalamat lang tayo sa sponsor natin, si Will from Hawaii, USA ha. Thank you so much guys. Sana suportahan nyo yung aking YouTube sa aking journey, Mark Jowaray TV. Thank you lang kay Will. Will. Thank you. Will, thank you so much daw. Pasalamat lang kay Will po. Thank you. Salamat lang po tayo kay Will. Subscribe nyo yung YouTube ko ha. Mark Jowaray TV. Thank you. Tonay. Oh, meron ka na? Salamat mo, Mark Jowaray TV ha. Para tayong tatakbong concealer ha. Ayos mo kuha. Oh, saglit lang po ha, saglit lang ha. Oh, salamat. Salamat ka muna kay Will. Salamat. 17 viewers at 46 thumbs up. Shout out. Paano ko sa YouTube ko, Mark Jowaray TV, baka ka naman. Tulungan nyo rin ako. Para mag-viral. Mark Jowaray TV, Mark Jowaray TV, search nyo. Thank you lang kayo kay Will from Hawaii, USA. Salamat lang po ko kay Will from Hawaii, USA. Hawaii, USA, si Will. Thank you, 17 viewers, shout out. Will, search nyo po yung aking YouTube channel. Parang hindi naman nag-oo yung mga to. Search mo, Mi. Salamat, Mi. Salamat po kay Will. Search nyo naman yung YouTube natin, oh. Uy! Ano? Boss! Huwag ka na. Oo naman, ikaw pa. Ato, subscribe to. Thank you, Will. Punta tayo. Sino pa ba? Magtira tayo dito sa sa Abidrag. Yan, apat sila. Si Michael. Okay na po yan ate. Search mo naman yung YouTube natin. Baka may cellphone po kayo. Mark Jowaray TV. Mark Jowaray TV po. Mark Jowaray TV. Opo. Pa-search na lang po, pa-search. Ate, libre. Ayaw. Kaya ko ito, kaya mo? Mais? Thank you. Kaya na kaya ko atog. Mayaman na yan eh. Sino ba dito? Parang wala na. Tour tayo dito sa labas. Sa loob? Sa loob? Ay, yung pala si ano. Wait lang, pre. Ibigyan lang natin. Wait lang, ito. Ha? Thank you lang po tayo kay Will from Hawaii, USA po. Salamat po kuya. Thank you. Sige po. Wala nang tawa ata dyan, pre. Doon tayo sa labas. Doon. Okay lang ba sa'yo? Parang di ko makain ng mga mais dito yung tao. Yahoo, thank you. Message na Miha. Thank you so much, guys. Salamat po. Mais, 50 lang. Saan kay B-Boy? Malinaw ba? Malabo? Okay, 50 lang. Mga to. Malinaw. Thank you, Sangkay. Oh, madam. Ayaw mo ng mais, madam? Oh, madam. Uy! Ayaw mo! Dali na! Hindi na nakatutok ang camera. Ayaw mo, bahala ka. Ayaw nila. Sino?
Nanay, ano? Ay, si nanay, ano pala? Nay, oh. Wait lang. Nay, salamat lang po tayo kay Will. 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 Oh, te, meron lang po nag-sponsor. Oh. Will, si Will from Hawaii, USA. Sana search niyo ang aking YouTube, Mark Jowaray TV. Search niyo, ano, salamat lang po tayo kay Will. Salamat po. Ayoko naman yun. Ayun. Namili ko. Salamat. Sige, sige. 15 viewers, shout out. Doon tayo. Pre. Ilan na lang to. Sa Abidrag, magtira tayo sa Abidrag. May mais ka dyan eh. Di kasi kami brindong ano mo eh. Driver. Will, thank you so much, Will. Oh, yeah. Ito pala si Kuya ano. Thank you ka lang kay Will. Thank you. Thank you. Ito. Thank you lang tayo kay Will. Pasupport sa akin YouTube channel, Mark Jowaray TV po. Thank you, Kuya Will. Doble ka, ha? Okay na po isa, ma'am. Okay na po. Thank you. Kuya Will. Will, thank you. Will. Thank you. Thank you, Will. Andito sila, oh. Oh! Ito na. Thank you kay Anthony Fernandez. Driver, baka Salamat lang tayo kay Will from Hawaii, USA. Thank you po. Sige. Wait lang po. Asya? Salamat lang tayo kay Will from Hawaii, USA. Pa-search na lang aking YouTube channel, Mark Jowaray TV po ha. Mark Jowaray TV. Thank you natin si Will from Hawaii. Thank you po. Sige po. Oh, nandun ka pala. Oh. Thank you mo si Will. Salamat po, Kuya Will. Oh, tabi. Oh, Michael. Kumuha ka na ba? Salamat ka lang kay Will. Thank you, Kuya Will. Please. Quincy, thank you sa lahat. And follow. Why are people wearing mask? Thank you. I don't know. Grabe yung lapit ng camera. Ito na lang nakabalat. Okay lang, isa lang po kasi ano. Meron pa ba? Dito na, yung suwalo nila. Bigyan na natin dito yan. Pagod na ako. They are working in the pharmacy. Sa ano po yun? Sa pharmacy po yun nagtatrabaho kaya naka-wear of mask po sila. And pharmacy that's mask since. Ha? Oh, ito na lang balat. Thank you po. Ito na lang siya. Thank you, Will. 1,000 mo lang mababa dito sa driver, 1,000. Nakakuha ka na, di ba, kuya? Nakakuha ka na? Ikaw, ano? Taguro nakakuha na? Oh. Taguro. Thank you po, Kuya Will. Kanay! Salamat ka kay Will from ano, Hawaii. Thank you. Search nyo naman YouTube ko. Sino pa? Oo nga. Oo nga, nakalagay. May ano dapat magpa-print ka ng Mark Jowaray TV. Kaya nga eh. Kaya mo na basta puntahan na lang nila. Pre, dapat may sticker ka na eh. Oo nga, sticker. Wala man tayo nag-sponsor sa sticker. Sa mga, di ba may mga kaninang rider kanina? Oo nga eh. Sayang nga eh. Pero maano nila yon. Bulol-bulol na eh. Pagod na kumain eh. At least, di ba? Ah, sino pa may gusto? Nay! Oh, kuha ka na. Nay, kuha ka na, Nay. Ayan, Nay. Ate, libre lang to, te. Ma'am, libre na lang to, ma'am. Oh. Ayaw. Oo nga, te, libre to. Galing sa ano, galing kay Will from Hawaii, USA. Kunin mo na isa, balot. Oh, Naya. Libre to eh. Salamat lang tayo kay Will from Hawaii, USA.
Libre. Pasalamat lang po tayo. Wag na tayo pumili. Okay na yan. Pasalamat lang po tayo sa nag-sponsor sa akin. Thank you so much. Okay na? Pagod ako ah. Mayroon pa isa. Sino may gusto? Ayaw? Ayaw? Sama nyo na ako. Joke lang. Thank you ah. Thank you, Kuya Will. Thank you, Will. Okay na. It's done. Thank you mga kawaray. Maraming salamat sa mga nakakuha sa ating blessing at kay natulungan natin si Joanne at si Ate Nene. Thank you, Lord. Thank you sa blessing. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. Bye-bye. Love you. Woo! I'm tired. Tangkay. Okay na. Success. Nakita nyo naman ang pag-ano natin. Sino nga YouTube ano mo yan? Thank you, Mr. Kabar TV. Grabe. Napagod tayo. Pa-share na lang ang aking video, aking live. Thank you so much. Na ano mo ba lahat yun, Kai? Ano YouTube name niya? Mark Jory TV. Kaya. May lasa na yun. Expression din ko po. Will, thank you so much, Will. I'm so tired. Tangkay, ikaw na bahala mag-send sa Gcash. Baka walang lasa. Lagyan ko lang. Pagod ako. Alam, 2,000 sa'yo, no? Kay, 600 kay lahat. Salamat ka lang kay Will. Thank you so much, Will. Saka sino pa yun? Oh, si Will lang. Ayan yun, Will. 808. 80. Thank you po. Hoy, bili ka ulam pag uwi ulam. Sorry. I know. Doy, bili ka ulam. Sige. Pagod ako. Kaya na tayo. Pagod din si Chingkay. Thank you kay Chingkay sa natin, photographer at kay Boss Anthony. Thank you, Boss Anthony. Mamaya magpapasoft drinks tayo. Aray ko. Ala, pretty ah. It's pretty. Pretty dog. Pretty dog. Thank you. Thank you so much, Sir Will. Nakakatuwa ako. Tutuwa ako sa iyo sa iyo, Mark. Thank you sang kay B-boy. So, pagod ako. Sir Will, hilig sa pretty ah. Will, thank you so much, Will. I appreciate Pengen akong soft drink. Sige, sangkay. Kuha ka na lang doon pang bili. Nakain na talaga ako, napagod na ako. Pwede na ba mag-end? Pagod ako. Walang tubig ano? Baka tubig. Nag-vlog ka ba? Opo, Tita Aw, nag-vlog ako. Sana Tita Aw, may pa-share na lang ang aking video. Mahaba to. Mahaba ang vlog. Mamaya i-premiere ko. Napagod ako. Wala na pare. Napagod ako. So guys, follow nyo lang guys yung kaibigan ko si Maray TV. Maray lumot. Tubig muna kami, tubig. I'm tired. Well, I'm tired. Relax lang, Mark. Ano, Mark? Kabarbs, salamat. Baba mo pag nag-live. Sige, siguro, Tita Aw. Saan yung dalawa? Basta? Pahinga ka muna. Hindi ba napagod? Napagod ako eh. Napagod ako kadadaldal eh. Napagod pa rin pala magdaldal. Hindi pala basta-basta ang salita ka ng salita. Tapos yung iba pa mo binibigyan, ayaw yung patanggap eh. Kaya, libre na kayo. Alam mo siguro. Thanks, Mr. Kabars. Balik po ako sa bakas mo. Welcome, Melody. Will, thank you so much, Will. Whew. Ayan, wala nang laman. Wala nang laman.
So, magkano yun ba? Hindi ko amin yan. 50 likes, boom! Sana mag 50 likes. Welcome, Gemma. Well, thank you so much, Will. Haba ba ng vlog ko? 13 yata. Okay. Relax ko muna yung cellphone ko na mainit. Ang init yung cellphone ko. Ano ba to? Na-video mo lahat sila kay? Wala kang, hindi ka nagputol-putol. Bus na kayo? Akyat niyo ba yun? Thank you kay Chingkay at kay Anthony sa pagtulong sa akin sa pagtulak ng ano. Nel, Dilina, shoutout. Hoy, shoutout, Jonel. Hoy, subscribe my YouTube channel, mga kawaray, please lang. Para ma-road na natin ang 4,000 subscriber. Stupido, corn. Ay, thank you. Thank you so much, Will. I appreciate that. Kapre, nasaan ka na, Kapre? Napagod na si host. Thanks again, Will. May the Lord bring back to blessing to 100 folds. Thank you po. Tita Au, salamat po sa ano mo sa akin pag tambay. At Weirdo, thank you Tol Weirdo, thank you. Capri Ran sa way na. Aray ka. Pagod ako dun. Kapre, kumusta? Thank you so much sa pagpunta, Kapre. Welcome, Tol. Weirdo, maraming salamat. 17 viewers po, dami. Grabe naman to. 50 likes, wow! Nakaranas din ng 50 likes. Kumain ka na, maputla ka na. Pagod ako eh. Kumain ka na, Kay? Kumain na daw, Main. Teaching Kay. Kumain ka na. Saglit lang. Papahinga pa nga ako eh. Wag na, tita. Bye-bye, Mark. Thank you sa inyo lahat. Mag-end na ako. Maraming salamat. Tita, baba na kita. Pahinga lang ako. Napagod ako. Will, thank you so much, Will. Thank you, Lord. Thank you sa taong ginawa mong instrumento para sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa mga kawaray. Sana dumami pa tayo. Thank you, Will. Thank you so much, Will. Kapre, maraming salamat, Kapre, sa pagtambay. Thank you so much. Biboy TV at Will 808. Thank you so much. For Sister Grace from Caselda, Verdo, Tita Au, sa lahat ng pumasok, mahin, salamat at sana. Mark yan, love, papa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat sa blessing. Woo! Thank you so much, Lord. At kay Will. At ginawa mo siyang instrumento para makatulong sa amin. Mga mini business. Thank you, Lord. Thank you so much. 14 viewers at tamsak. Out na ako. Napagod na ang iyong host. Tingnan mo, mukha na akong, parang ako si... Bye-bye. Salamat po. Kay Chingkay. Thank you sa kay Chingkay. Bye-bye na. Maraming salamat po. Bye-bye. Kay, out na ako. Brother Pryor, thank you so much sa pagtambay. Out na ako. Maraming salamat po sa inyo lahat. I love you all. Barms, salamat sa pakulay mo. At Will, thank you so much sa pakulay. I benefits. Thank you so much. I'm so tired. Maria Pray, bye-bye naman. Thank you so much. Bye-bye.